innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Kabataan, makisabay ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako, sabay switch on na. Tara na matuto na in 3, 2, 1, let's go! TV, TV, TV Aralan! TV, TV, TV Kasiyahan! TV, TV, TV Kaalaman! Halina't sumama sa bagong paaralan. Pa-para, pa-pa Pa-para, pa-pa-pa Sariling galing ay paiitingin. Kaalaman ay huwag patigilin. Karagdagang talino ay matutuklasan na. Buksan ang TV, sarili ihanda. Kayang ballpen at papel, tayo'y matutunan. Para tumutok na 3, 2, 1, let's go! TV, TV, TV Aralan! TV, TV, TV Kasiyahan! TV, TV, TV Kaalaman! Halina't sumama sa bagong paaralan. TV, TV, TV Aralan! TV, TV, TV Kaalaman! TV, TV, TV Karunungan! Halina't matuto sa makabagong paraan. Ang isip ang tubo! Handang isipin na bukas. Halina't sumama sa bagong paaralan. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal station ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, laging handa, tutulungan ka, kaya huwag kang mag-alala. Kahit ito'y kakaiba sa nakasanayan na, tumutok na at makinig nang masanay ka pa. Sa pagsagot ng module mo, di ka nag-iisa. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal station ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, na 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 hey, na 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 hey, na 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 hey. AIM Radio for a good start. You are now listening to New Visayas on Air 99.0 AIM Radio for a good start.
Haminog ka sumanaman mig kapul to langit, woy mig tumpi to tanok, kasublan maroson no konog kailingan, kamig balin tutuan noy, no sob-sob to kanamin gaynawa, woy mig punan to kanamin umul tumolo na anon na, no mig pogpo no sa init ampaw to ingod. Sa ini kay kunto manaman amoy no ritibursan to langit og sampit tumaroson nun ngaran na, dumat to kay kon mo panisingan na, kakalayag, tahon liyag, karang, panayangan na, pamulingan, mandalingan, woy, tumo dumapad, sublapad erit habikala, namigbohayan nuto, katongoda, tapog nongnong, tapog pataha, oyog patanod-tanod, kanami tamatolos nun tularo, no nakapaglik get ampot kawayhana, oyaw kaasolom, duok opianan na, woy, katubungan na, magbabayo, sa ini ka ko din tugtubaron na, igbohoy kuro, di ko'y ko, ka magbabayon mamintoran, manama, no olog, nogdayrayon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اجمع شمل الأمات والنصارى والمسلمين في الفلبين وسلط مجتمعنا هذا بالسلم والأمن والتقدم في وطننا هذا آمين يا رب العالمين اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل وسيء الأسقام وما ظهر منها وما بطن خاصة كوفيد-19 المنتشرة في العالم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين يا رب العالمين. Almighty Father, Creator of heaven and earth, we adore and worship your holy name, our healer, baptizer, Savior, and coming King. We stand in awe to your every creation in land, seas, and air. We humble ourselves, asking for forgiveness for our trespasses. Purify us, cleanse us, make us worthy to call upon you. We thank you, God, for the salvation you freely gave through Jesus. Today we call unto you to bless us and be a blessing to others. Empower our leaders, our teachers, give courage to the parents and inspiration to the young ones. May we always celebrate life and love. May we always acknowledge that without you, we are nothing. This we pray in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Isang lungsod, isang layunin, edukasyong dekalidad ay makakamit. Kalinangan ay maitin, pagiging positibo ay pananawigin. Isang diwa, isa sa gawa, para sa ikabubuti ng kapwa. Naniniwala na pagmamahal sa bayan ay solusyon sa kinabukasan. Edukasyon sa Panabo, panalo,
Panabuhan, sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyak, minamahal ng may kapal. Bayan ay labis na mamahalin, pantay-pantay na pagtingin, ibabahagi ang katotohanan, bawat bata ay may karapatan. Sama-sama sa pag-abot ng tagumpay, di susuko sa mga pagsubok sa buhay. Babaunin ang karunungang natutunan, maging mabuting halimbawa sa karamihan. Edukasyon sa Panabo, panalo, Panabuhan, sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyak, minamahal ng may kapal. Ang aming hangarin ay itatatak sa aming puso't damdamin, maglilingkod ng buong katapatan. Aming liyak, minamahal, Nag-iisa at natatangi ka sa walang sangay ng lungsod ng Panabo. Gising sa umaga, mundo'y naging iba. Si COVID-19, bigla lang dumating. Tayo ay lockdown at home quarantine. At kailangan pa may social distancing. Nalulungkot ka ba? Ika'y nababagot. Huwag mag-alala dahil kami ay may sagot. Gabay sa iyong pag-asa, si mama at papa, si ate, si kuya, pati na rin si lolo at lola. Sa Reading the Lights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading the Lights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Sa Panabo City, ito ang ating bida. Reading the Lights, ito ang ating programa. Sinusulong ng love sa pagbabasa. Ipagpatuloy natin ang nasimula na. 8-week curriculum ating itinatupad. Home remedial reading ay namayagpag. Modular at radio-based learning modality. TV online ay di pa huli. Sa Reading the Lights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading the Lights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa. Sa Reading the Lights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading the Lights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh.
pag-asa. Tuloy ang ligaya. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Maayong buntag New Visayas, maayong buntag Panabo City, mabuhay po ang Panabo City Division. Today is Friday, and when it is Friday, it's Reading Day. Ayan po, I am your host for today. I am Ma'am Sheila Marie Esteles Reyes. At welcome po dito sa ating panibagong episode dito sa Unlimited Stories for Reading Delights. Ayan po, today is October 15, 2021. At for sure, lahat ng mga learners natin dito sa Panabo City ay handang-handa na upang makinig sa ating mga panibagong stories ngayong umaga na ihahatid sa atin ng ating mga kaguruan dito sa Panabo City Division. Ayan po. Sila po ang ating mga story readers for today at ilan po sa kanila ay mga ang tinatawag dyan, mga bago dito sa ating Unlimited Stories for Reading Delights. Ayan po. They are so excited sa back screen natin na ihahatid sa atin ang kanilang mga istorya ngayong umaga. Pero bago natin sila mapakinggan ngayong araw, babatiin muna natin ang ating mga manonood ngayong umaga, most especially ang ating mga DepEd officials headed by our Schools Division Superintendent, Sir Reynante Solitario. And of course, to Febigay Refamonte, our Assistant Schools Division Superintendent, to Sir Januario Yamota, our CID Chief, to Ma'am Eileen Anyunuevo, our SGOD Chief, and of course, sa lahat po ng ating mga Education Program Supervisors, and of course, sa ating Education Program Supervisor in English, and of course, our reading or division reading coordinator, Ma'am Perpetua or Ma'am Maria Perpetua Angelita G. Suelto. Ayan po. And of course, sa ating education program supervisor in Filipino, Sir Peter Mijares. To our education program supervisor in Aralan, Palipinan, Ma'am Marisa Vihayoma. And of course, to our education program supervisor in MTB. Ayan, Ma'am Giovanni Aguilar. Sa lahat po ng ating mga public schools district supervisors and of course public elementary and secondary school heads. Magandang umaga po sa ating lahat. At hindi din natin kakalimutan na batiin ang ating mga manonood dito sa ating FB page dito sa ating Panabo City Division, ayan, Reading Delights. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. At kasalukuyan din tayong napapakinggan ngayong umaga dito sa ating 99.0 AIM Radio for a Good Start ng New Visayas Central Elementary School. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga suking tagapakinig dyan sa Himpapawid. Ayan, at sa lahat ng ating mga avid viewers and listeners, magandang umaga po sa lahat ng parents, sa lahat po ng ating mga guardians, and of course, magandang umaga po sa ating lahat na patuloy silang sumusubaybay kasama sa atin or kasama natin ngayong umaga para mas magabayan pa ang kanilang mga anak sa pakikinig ng ating mga kwento ngayong umaga. Maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat. Ayan, huwag kalimutan natin mag-like. Ayan, mag-like tayo sa ating page. And of course, mag-share din tayo. And huwag kalimutang mag-comment sa ating comment box section. Ayan po, huwag kalimutang i-shout out ang ating mga school at ang ating mga reading programs. Ayan po, handa na ba tayong makinig sa ating mga
istorya ngayong umaga. Ayan, mag-react lang po tayo dyan. Magandang umaga po once again sa ating lahat. And of course, sa ating Unlimited Stories for Reading Delights, hindi lang natin dinedevelop dito o hindi lang tayo naghahati dito ng mga istorya or mga stories sa ating mga kabataan na siguradong napupulutan natin ng magagandang aral. Of course, meron din tayong dinidevelop dito ng mga reading skills. Ayan, sino ba ang nakakaalala ng ating mga reading skills na dinidevelop natin dito sa ating Unlimited Stories for Reading Delights? Ayan, pwede ba natin isulat dyan sa ating comment box? Ayan po. Sino ang nakakaalala? Ayan, meron din tayong tinatawag dyan na decoding. Of course, nandiyan din ang fluency. Of course, vocabulary, sentence construction and cohesion, reasoning and background knowledge, of course, working memory and attention. Kana ang atong ginatutukan jud pag-ayo po dinhi sa atong programa nga ang mga kabataan nato ma-enhance jud ang ilahang mga reading skills. Kay kana jud ang atong pinaka-target dinhi na bawat bata bumabasa. Ayan. So, daghan kay salamat sa ato ang pagpinabangay gayud na mahimo jung maglambo ang ato ang mga kabataan sa ilahang mga reading skills, teachers, lahat po ng ating mga parents, lahat po ng guardians, nagatinabangay jud siya may present pa atong programa karong buntaga aron jud mahimong mag-improve ang reading skills sa atong mga kabataan. Huwag din natin kalimutan mag-say good morning. Ayan, hindi din natin kakalimutan na mag-good morning sa ating mga people behind the scenes na mahimo yung successful ang ato ang mga pag-air sa ato ang mga stories karong mga panahon. We would like also to say good morning sa ating Division Digital Media Production Team headed by our overall production director, Sir June Aguilon, and of course to our floor director, Sir Neil Michael Diazes, to our technical director, Sir Tyrone Duhali, and of course to our station manager, Sir Janwayo Yamota, our executive producers, ayan po, our schools division superintendent, Dr. Reynante Solitario, and of course to our assistant schools division superintendent, Ma'am Febigay Repamonte. Ayan, magpapasalamat din tayo kay Sir James Chu at Ma'am Alexandra Chu, ayan po, for allowing us to air. Makikita tayo sa ating Panabo Cable TV Channel 1. Ayan po. So, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, I think we are nag-greet na natin most of the important peoples or important people dito sa ating programa, and of course kung sino man ang mga importante kita ditong mga present karong mga buntaga. So daghan kay salamat sa inyong tanan. Magandang umaga po once again sa ating lahat. And of course today wag na nating patatagalin. Magbabasa na tayo. I will introduce to you our first story reader this very morning. Handa na ba tayo? Mag-thumbs up lang tayo. Ayan, handang-handa na tayong lahat. Okay, now this time, I will be introducing to you our first storyteller. Our first storyteller is coming from the Lisay Elementary School. Ayan po. Their school head is Sir Roberto C. Candelasa, the head teacher for their school. And the reading program is Read to Win. Ayan. Ang kanyang istorya na ibabahagi sa atin ngayong umaga ay pinamagatang Ang Maestra. Kini gisulat o gidibuho ni Mary Jean M. David. Please help me welcome our first storyteller this very morning, Ma'am Dinah M. Papa. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration.
This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan po, I think si Ma'am Dinah ay naghahanda pa sa ating backstage. At while naghahanda pa po ang ating first story reader ngayong morning, we would like also to inform everybody about the Panabo Book Club. Ayan, narinig na ba natin ito? Ito po ang panibagong programa ng ating reading or ang ating division reading dito sa Panabo City. Ayan po, ito po ay merong mga tinatawag natin na hashtag na leave a book or take a book, leave a book. So lahat po ng ating mga kabataan, lahat po ng ating mga learners na gustong mag-borrow ng books before sila makakuha o kanang books nato din sa atong ginatawag nga kiosk. Ayan. So bago na siya ang kiosk ay kay kanang mura na siya o kanang hot bitaw, mura siya og kubo, mura siya og kanang ginatawag na to tama to kanang kubo nga gamay nga kana siya nga kiosk din ha, daghan kay nag-books na ginabutang din ha, samot-sari gid siya kayo ng mga books na mga ginatawag na to nga encyclopedia, na po siya mga storybooks, na po mga short stories lang siya para sa atong mga new learners o kani mga bago pa gid nato na mga learners nato or kani mga kinder, ayan, kanang mga bago pa kayo nagbasa na asili daghan kayong books na makit-an dinha nya pwede nila nga mahiram. Pero bago sila nga makahiram sa kanina mga books nga naa diri sa atong kiosk, ayan, kinahanglan magdala po sila og book didto or ilahang libro para ilang mabutang didto, para kung na sila mabutang didto nga libro, pwede na po sila maka-borrow og libro sumala sa ilahang gusto gayud na kanang hiramon. So ni ana kanindot ang beauty sa ginatawag na to nga Panabo Book Club or Panabo Club. Ayan, nabubulol na naman ako this very morning. So that is our the newest ginatawag nating program dito sa ating division reading ng Panabo City. Ayan po, headed by our ito po ay initiative ito ng ating schools division office, ayan po, of Panabo City. Ayan po, daghan kay sila og kanang ginabuhat karong programa or karong mga panahon na para mahimo jong kanang malambuon ang kaning programa. Ang atong tulunghaan dinhi sa New Visayas Central Elementary School, bag-o lang jud kayo nag-launch sa kaning ginatawag nato nga kiosk dinhi. Ayan, sa atong school. So makita po nato dinhi sa atong school kung kamo makasuroy kamo dinhi sa amua, natay mga books na gina-display gayon sa atong booth karong bunta sa kaning gitawag nato nga kiosk. Ayan. Nya tapos dinha makitaan pud nimo ang usa ka magtutudlo dinha or maybe magtutudlo pod uban ang usa ka parent nga kanang mag-assist sa iyaha kay para didto nga panahon pag moadto ka, mag-logbook man ka dito para makita dito kung unsa kang adlaw, unsa kang orasan ni adto anang lugara aron mokuha og manghiram sa maong mga basahon. So excited ba ang tanan para ana kay ang ato adyong pinaka goal dinhi sa Panabo, dapat ang tanang mga kabataan dinhi sa Panabo kabalo gayod na magbasa. Anya di na gyud ta maglisod kung man ta magkuha og mga basahon kay pwede kay ta nga muadto sa kaning ginatawag nato na mga kiosks. Ayan. So dito dapit kung naa ka dira sa inyohang dapit dili lang ni diri sa New Visayas kundi diri gyud sa tibuok Panabo City nga partner po nato ang barangay niini para mahimo bitaw magbalampuson jud ang ato ang mga ani nga klase nga programa sa ato mga kabataan nga dili lang sila kanang magpabilin lang sa ilahang level, sa ilahang understanding, kundi mas mahimo pa jud silang maglambo sa kanunay, labi na jud sa mga pagbasa kay nakasabtan jud nato, the more we read, the more ta nga mahimong equip, mahimo tang kanang informative or kanang ma-feel ta ba mapuno ta sa mga impormasyon sa atong palibot niya. Kung kita gani daghan tayong mga information nga madawatan, then kana siya isa po na siya sa kanang nindot kayo nga pamaagi nga kita pod maka-share sa uban. Ayan, so daghan kayong salamat sa atong mga
ato mga leaders nato nga grabe jud ang ilahang initiative, ang ilaha bitang pangunahuna para mahimo bitaw jud mahimo bitaw jud ang mga kabataan diri sa Panabo City nga maplastar jud kaayo nya kanang mahimong maglambo pa nya. Daghan kayong salamat sa inyong mga suporta about sa ato ang Panabo Club. Ayan. So for more of that details, meron po tayong babasahin ko po sa inyo mamaya ang mga more info about the Panabo Club para po mas maliwanagan po tayong lahat kung anong klaseng programang ito o ano itong klaseng programa para sa ato ang mga kabataan. So I guess our first story reader is ready this morning, or ready na ngayong moment na ito. Ayan. So this time, we're going to introduce again our first story reader. Ayan. She is coming from Dalisay Elementary School. Ayan, kaway-kaway tayo sa mga taga Dalisay Elementary School. And their head teacher is Sir Roberto C. Candelasa, head teacher 4. And the reading program is Read to Win. Ayan po. And of course, ang istorya na iyahang ihatag o iyahang ibahagi sa ato karong buntaga ginatituluhan na ang maestra. Ayan, napakaganda ng kanyang istorya. Gisulat o gidubuho kini ni Mary Jean and David. Ayan po, please help me welcome our first storyteller this very morning, Ma'am Dinah M. Papa. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. May buntag sa tanan, mga viewers o atong mga kabataan karon nga naga tan-aw sa Reading Delights, Panabo City Unlimited Stories for Reading Delights. Salamat ko sa higayon na di ko inyong makauban karon aron sa bahin sa atong mga istorya nga i-share na ko sa inyo karon. Ang uluhan sa atong istorya, ang maestra. Gisulat o gidibuho ni Ginang Mary Jean M. David. Before ko moadto sa akong istorya, anaa kitay mga pulong nga akong paghawan sa balakid. Okay, unang pulong, pagpanglaksi. O pasabot, pagpanguha o paggising. Ikaduhang pulong, uhot. Ginapas nga gikan sa humay. Ikatulong pulong, nikuyanap or nikatag, pinaagi sa hangin. Ikaupat nga pulong, makalampos, makahuman sa pagtuon. Ikalimang pulong, diploma, usa ka sertipiko nga nagpamatuod nga nakahuman ng usa ka tawo og kurso sa akademya. Kini nga mga pulong makita nato sa atong istorya karon. Ang atong kauban karon nga bata nga si atong pupil interactor si Chris Ethan Albo, grade 2 pupil sa Dalisay Elementary School. Okay, andam na ba ka mo? Okay, pangita mong lugar nga komportable mo aron sugdan na nato ang ato ang story. Unong palang katuig si Nining, hilig na niya ang pagtudlo sa mga kadula ng mga bata. Maayong buntag mga bata,
Dali ka mo sa klase. Ako ang inyong maestra rong adlaw. Ang sugod niya. Mayong buntag, ma'am. Unsa ang atong buhaton karon? Ang pangutana ni Ludi nga iyang suod nga higala. Magsulat kita karon sa atong pangan gamit ang papel nga dahon sa saging ug tuhok sa buongon isip lapis. Ang tubag ni Nining. Nag-iyahay ang mga bata sa pagpanglaksi og berde nga dahon sa saging. Nanguha usab sila og tunok sa buongon. Hinaya lang ninyo pagsulat aron dili magisi ang inyong papel. Mag-amping kita nga dili matunok sa atong gigamit nga lapis. Ang dugang pahimangno sa maestra. Human nila og sulat, ila kining gipatsikan sa ilang maestra, dayon nang lakaw na usab sila sa kalubihan. Okay, natay pangutana dinhi. Unsa ang gigamit sa mga bata nga sulatanan sa ilang pangalan? Unsa ang gigamit sa mga bata nga sulatanan sa ilang pangalan? A. Papel. B. Dahon sa saging. C. Pisara. Okay. Kung pangutanon si Ethan. Letter B. Ang imong answer. Okay. Ato daw susihon. Okay. Very good. Correct ang imong answer. Tama ang imong answer. Ethan. Dahon sa saging. Okay, padayon ta sa ato ang storya. Nangadto sila sa uhot nga nagtapok nga naa sa lalom sa kalubihan. Busa, basa pa ang mga uhot nga gikan sa giani nga humay apan dali ra kini masunog. Lodi, mangulam kita og posporo sa imong lola kay magdula kita og barbecue nga mga prutas. Ang sugo ni Neneng. Nagkuha og posporo si Ludi apan wala nananghid sa iyang lola. Ilang gisindihan ang uhot ug nagsugba sila sa mga prutas nga ilang gituhog. Human nila og sugba, ilang gipalong ang tayo. Mingaw pa ang palibot. Nang lakaw na pud sila sa balay ni Manang Merlin. Nanguha sila og mga bunga sa mangga. Sa wala nila lamha, nikalit og kusog ang dup sa hangin. Okay, nanapod tay pangutana dinhi. Sa pagkusog sa hangin, napalong kaha ang kalayo sa uhot? Unsay posibleng hitabo? Sa pagkusog sa hangin, napalong kaha ang kalayo sa uhot? Unsay posibleng mahitabo? A. Oo, nipadayon og dula sila Ludi. B. Wala, midako ang kalayo sa uhot. C. Dili ko sigurado. Basin napalong, basin wala. Okay. Pangutan-on nako si Ethan. Unsa man imong answer diri Ethan? Sa ang gustong tubag? Bin, dako ang kalayo. Oh, letter B. Ato lang tan-awon B kung tama ba imong answer. Okay. Very good, Ethan. Wala kay midako ang kalayo sa uhot. Okay. Padayon ta sa atong storya. Natingala ang kadaghanan kung asa ang sunog kay baga kayo ang aso sa palibot. Mga bata, unsa inyong gibuhat sa kalubihan? Nakit-an man ako nga didto mo gikan.
ang usisa ni Manang Merlin. Nagsugba mi didto manang, ang tubag ni Ludi. Unsa? Kamo di ay ang nagsindi didto? Nasunog na ang kalubihan, ang sulti ni ini. Nalisang sila Nining ug Ludi. Nanagan dayon sila pabalik sa kalubihan ug didto nagkagubot og sablig sa tubig ang ilang mga kabanay. Kinsay nagsugo ninyo sa pasindin ining mga uhot? Ang suko nga pangana sa ati ni Nining. Si Nining man ang nagsugo. Magsugba mi ati. Ang tubag ni Ludi. Daling gipasulod sa iyang ati si Nining sa ilang balay ug giistorya kini. Okay, naana po tayo pangutana. Naunsa man ang kalubihan sa pagbiya nila Nining? Naunsa man ang kalubihan sa pagbiya nila Nining? A. Napuno og aso ang kalubihan. B. Nasunog ang mga dahon sa lubi. C. Nangatumba ang punuan sa lubi. Okay, unsa ang gustong tubag? Nini, Ethan. A. Napunog aso ang kalubihan. Okay, atong tan-awon kung gusto ba ang imong tubag. Okay, very good, Ethan. Ang imong tubag, sakto. Puno og aso ang kalubihan. Okay. Next. Padayon ta. Unsa man ang nahitabo Nining? Nganong wala man nimo timan-i ang magdula og kayo, delikado kaayo. Ang dismayadong nasulti sa iyang ate. Pasaylo ako ninyo, ate. Nagtuo manggod ko nga napalo mo ang kalaganiha. Ang tubag ni Nining. Sugod karon, dili na kamo tugutan nga magkuyog og dula ni Ludi kay bisan unsa na lang inyong humahuna-hunaan nga buhaton. Ang sulti sa lola ni Lodi. Sukad ni adto, wala na gipadula ang mga bata. Gimingaw si Nining sa iyang mga estudyante. Naundang nausab ang ilang eskwela ug pagsulat sa dahon sa saging. Nakaamgo siya nga dili ayo ang pagdula sa mga butang nga delikado sama sa posporo. Natagam na gayod siya sa iyang nahimo. Okay, aduna na pud tay mga pangutana. Unsa ang nahimong epekto sa nahitabo sa kalubihan? Unsa ang nahimong epekto sa nahitabo sa kalubihan? A. Gimingaw si Nining sa iyang estudyante. B. Nagpadayon og dula ang mga bata. C. Naundang ang pagdula sa mga bata. A. Gimingaw si Nining sa iyang estudyante. B. Nagpadayon og dula ang mga bata. C. Naundang ang pagdula. Okay, Ethan. Atong kuwaon ng Letter answer. C, ma'am. Sa imong answer. Letter C. Letter C. Naundang ang pagdula sa mga bata. Bidaw ato dang susihon kung tama ba ang imong answer? Okay, very good, Ethan. Correct ang imong answer. Naundang ang pagdula sa mga bata. Okay. Pagkahuman sa pipila ka mga adlaw, nagkita na sila Ludi ug Nining sa eskwelahan.
Gimingaw kaayo og tabi ang duha hangtod sa nagkahisgot sila sa ilang gustong mahuman nga kurso. Ning gusto gyud ko moadto og Amerika. Maong eskwela gyud ko og tarong kay kuhaon ko ni Uncle Ruben. Ang sulti ni Lodi. Maayo pa ka. Ako maningkamot usab gayud ko aron makahuman. Basin manarbaho lang ko aron makaeskwela ko kolehiyo. Tubag ni Neneng. Nilabay ang mga tuig, nalipay si Neneng uban sa iyang mga ginikanan kay nahuman ragyod kini sa sekundarya. Aron makapadayon sa kolehiyo, desididong muuban si Neneng sa iyang lola huling sa siyudad sa Davao. Tay, tuguti ko ninyo nga mukuyog ni lola huling. Moeskwela ko dito sa gabi unya mo trabaho sa balay sa adlaw. Ang hangyo niya. Nagdumili si tatay apan tungod kay interesado gyud ang anak, iyaha kining sugtan. Okay. Nanapod tay pangutana. Nganong gisgutan sa iyang tatay si Nini nga muuban sa iyang lula huling? Nganong gisgutan sa iyang tatay si Nini nga muuban sa iyang lula huling? A. Aron makatabang sa tigulang. B. Aron makapadayon sa pag-eskwela. C. Aron makakita sa syudad. Unsang gustong tubag? Waitan. Ha? Letter B. Okay, atong susihon kung tama ba ang imuhang tubag. Okay, very good. Ethan, aron makapadayon sa pag-eskwela. Okay. Padayon ta. Tuod man, nagpursigi si Nining aron makalampos. Moeskwela sa gabi o motrabaho sa adlaw. Milabay ang 4 ka tuig. Nahuman ni Nining ang iyang kurso sa pagkamaestra ug nadawat ang iyang diploma uban sa medalya isip pasidungog sa iyang kahawod. Nalipay kaayo siya ingon man ang mga tawo nga nitabang kaniya. Dako kaayo ang kalipay sa iyang pamilya kay sa 13 nga managsuon siya pa lang ang unang nakahuman kanila. Iyang matud-an nga dili babag ang kapobrehon aron makabot ang mga damgo. Nahimong maestra si Nining sa syudad. Gitabangan usab niya iyang mga manghod sa pag-eskwela. Usa ka adlaw, ni bakasyon si Nining sa ilang lugar. Uy, nakauli na diay ang atong maestra? Panguha na mo og dahon sa saging kay mag-practice na kita. Ang siaw nga sugat sa iyang mga higala og silingan. Maestra gyud ni siya tinud-anay gyud. Oy, tubag ni Lodi ang iyang suod nga higala. Nagkatapok na usab sila apan niining higayon, wala nay kalubihan nga masunog pa. Okay, unsa man ang pagtulon-an sa atong istorya karon? Okay, nagsugod ang tanan sa simple nga dula apan nahimo kining dakong inspirasyon sa kinabuhi, determinasyon ug paningkamot aron makab-ot ang damgo sa usa ka tawo. Okay, aduna kitay mga pangutana kay nahuman naman ang atong ana. Kay ang unang pangutana, unsa ang uluhan sa istorya? Unsa ang uluhan sa istorya? A. Ang piloto. B. Ang doktor. C. Ang maestra. C. Unsa imong tubag gitan? Letter C. Letter C. C. Daw tanawon daw nato atong sipihon ang gustong tubag. Okay. Very good, Ethan. Ang title
ang uluhan sa atong istorya ang maestra. Okay. Kaduhang pangutana. Kinsa ang suod nga higala ni Nining? Kinsa ang suod nga higala ni Nining? A. Si Lodi, B. Si Julia, Julia, D. Si Kayla. Unsay tubag nga? Okay, letter A atong susihon. Kung tama ba? Ha? Okay, very good, Ethan. Okay, si Ludi ang iyang suod nga higala. Okay. Ikatulo nga pangutana. Kinsa ang giubanan ni Nining sa siyudad sa Davao? Kinsa ang giubanan ni Nining sa siyudad sa Davao? A. Tio Robin, B. Lula Huding, C. Lula Huling, C. Ate Manuela. Okay, unsa ang tubag? Ethan? Letter B. Tanaw na to kung tama ba ang imong tubag. Okay. Letter B. Si Lula Huling. Okay. Next. Ikaupat nga pangutana. Unsay angay bation kung makalampos ka sa pag-eskwela? Nganuman. A. Angay nga malipay kay usa kini ka panalangin. B. Angay maguol kay kapoy og dili lalim ang manarbaho. C. Angay masubo kay mga classmate. Okay, atong tan-awon, Ethan, unsa man imong answer diri? Letter A po, ma'am. Letter A. Tan-awon nato kung tama ba ang imong answer. Okay, very good, Ethan. Angay nga malipay kay usa kini ka panalangin. Okay? Salamat, Ethan. Number 5, question. Tama ba ang pagbiya ni Nini sa iyang pamilya? Nganuman. Tama ba ang pagbiya ni Nining sa iyang pamilya? Nganuman. A. Oo. Kay. B. Dili kay. O bidaw si Ethan na akong pangutanon. Letter A. Oo, kay nakahuman siya eskwela. Okay. Tama ba? Oo, kay nakahuman siya pag-eskwela. Tama ba ang pagbiya ni Nining sa iyang pamilya? Oo, kay nakahuman siya pag-eskwela. Kay kung wa siya ning uban sa iyang lula sa Davao, wa siya kahuman, no? So, ang imong answer, Ethan, tama. Okay, very good, Ethan. Ayos ang imong tubag. Okay. Og dinhi na human ang atong story. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, thank you po, Ma'am Dina M. Papa of the Lisay Elementary School. Kasama po ang kanyang pupil interactor na si Chris Ethan Albo, grade 2 people of the Lisay Elementary School. Maraming salamat po, ma'am, sa inyong panahon, at daghan po kayong salamat sa atuang people interactor inubanan sa iyahang mga parents and guardians nga nagsuporta gayud sa iyaha aron makasalmot aning atong programa karong buntaga. Simple lang kaayo ang kwento ni ma'am. Ang iyahang titulo sa iyahang giistorya karong buntaga, ang maestra. Ang kini na siya'y moral na gihatod sa ato ang tanan, nagaingon dinhi ang inspirasyon sa kinabuhi, determinasyon o pagpaningkamot. Kini ang susi aron makabot ang damgo sa usa ka tawo. Ayan, kitang tanan na atay mga
mga damgo sa kinabuhi niya. Ang ato ang damgo sa kinabuhi dapat dili siya magpabilin nga damgo lang. Kinahanglan gid siya og mga determinasyon, kinahanglan siya og paglihok aron mahimo makabot nato kini. Dili jud siguro ning anak kasayon ang mga lakang aron mahimong makabot ang maong damgo, pero nasayod kita nga very fulfilling kaayo ang mahitabo sa matag usa kung kita mahimo gayong determinado sa kanunay sa pagkabot ni ini. So we are encouraging everyone, if you have dreams, ayan, follow your dreams. Ayan po, of course dili lang kay mag-follow lang jud ta og kanang mga sa matag karunog unya ni ini, but ang atong buhaton gid sa kanunay is kana bitaw mag-ampo ta sa kanunay nga dili ta mahimong pasagdan sa ato ang labaw nga makagagahom, kay above all siya gayud ang maghatag kanato og giya para mahimo gid natong makabot ang ato ang mga damgo nga iya mismong gihatag sa atong mga kasing-kasing. So daghan kaayo salamat sa kani nga istorya para kanatong tanan karong buntaga. And once again, we thank you, Mom, Dina, and Papa, for giving us the very wonderful story for this very morning. Ayan po. And let's proceed to our next storyteller this very moment. Ayan po. Our next storyteller is coming from Rizal Elementary School. Ayan po. Ang kanilang reading program is Rizal, Reading Ingenuity, Zealous to Achieve Learning. Ang kanila pong school principal is si Ma'am Ramelin F. Antalan. Ayan po. Ang titulo po o ang pamagat ng kanyang istorya ngayong umaga ay Ang Batang Ayaw Mag-aral. Ayan po, ito ay kwento mula sa Pambata Bibibo TV. Para ihatid sa atin ang istoryang ito, please help me welcome Ma'am Gardenlyn S. Arisgado. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Magandang umaga sa ating lahat. Magandang umaga mga bata. Ngayon ay araw ng Biyernes. At aalawin naman tayo ng iba't ibang kwento na may hatid ng kasiyahan at kapupulutan natin ng aral. Kamusta kayo dyan sa inyong mga tahanan? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at may malulusog na pangangatawan. Ako po si Teacher Garden at ngayong umaga ay makakasama natin ang aking pupil interactor na si Cyrus John U. Rojas. Siya ay isang mag-aaral sa ikatlong baitang pangkat SSES mula sa Paaralang Elementarya ng Rizal. Kumusta ka, Cyrus? Okay lang po ako, ma'am. Handang-handa ka na ba sa pakikinig sa kwento natin ngayong umaga? Yes po. Okay. Handa na rin ba ang ating masugid na tagapanood at tagapakinig sa kanilang mga tahanan? Kung kayo ay handa na, maaari lamang mag-comment dyan sa ating comment box ng "Handa na po kami, Teacher Garden." Okay? Ngayon naman, bago natin simulan ang ating kwento, gawin muna natin ang paghahawan ng balakid. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Batang Ayaw Mag-aral. Kaya narito ang mga salita na dapat nating pag-aralan upang mas maunawaan natin ang kwento. Ang unang salita ay nakakasawa. Ano kayang ibig sabihin nito? Ito ay nakakawala ng gana o interes. Kung ito ay gagamitin sa isang pangungusap, nakakasawa naman kung parati na lang sardinas ang inuulam natin.
Ang salita ay nakakasawa. Pangalawang salita. Nakamit. Ano ang ibig sabihin ng nakamit? Ito ay nakuha o naabot. Kung ito ay gagamitin natin sa isang pangungusap, si Alma ay nag-aral ng mabuti, kaya nakamit niya ang pangarap niya sa buhay. Ang pangatlong salita ay virus. Maaari mo bang basahin ang kahulugan nito, Cyrus? Yes po. Mikrobyo, lason na galing sa infection. Okay. Kung ang virus naman ay gagamitin natin sa isang pangungusap, ugaliin ang paghuhugas ng mga kamay upang makaiwas sa virus. Yan. At ang pang-apat na salita, ito ay kayod. Ito ay pagsisikap o pagtatrabaho. Kung ang salitang ito ay gagamitin natin sa isang pangungusap, dobleng kayod ang ginagawa ng ating mga magulang upang mabigyan tayo ng magandang buhay. Ang panglimang salita ay matustusan. Ang ibig sabihin, matugunan o mabigyan. Kung ang salitang ito ay gagamitin natin sa isang pangungusap, ng ibang bansa si Aling Maria upang matustusan ang pag-aaral ni Lito. Ayan. So yun ang ilan sa mga salitang makakasalubong natin mamaya sa ating kwento. Ngayon, simulan na natin at samahan niyo kami ni Cyrus sa ating paglalakbay sa kwento tungkol sa batang si Annalisa. Okay, Cyrus, ano yung mga nakikita mo dyan sa larawan? Doktor, teacher, police, chef, inhinyero at Okay, ayan, mayroon tayong yung tao, ang trabaho niya ay umaapula ng apoy. Ano kaya yun? Iyon ay, okay, tama, mahusay Cyrus. Ito ay bumbero. Lahat ng mga bata ay may iba't ibang pangarap. Maging doktor, bumbero, teacher, pulis, chef, inhinyero, at iba pa. Okay, ikaw Cyrus, ano kaya ang gusto mong maging paglaki mo? doktor po. Ayan, so gusto ni Cyrus na maging doktor. Okay, pagpatuloy natin ang ating kwento, Cyrus. Para matupad ang mga pangarap na iyon, ay kailangan munang maghanda ng mga bata sa pamamagitan ng pag-aaral. Ngunit, hindi lahat ng mga bata ay may sipag sa pag-aaral. At isa na sa mga batang iyon, si Annalisa. Madalas nagkakating klase si Annalisa upang magtungo sa paaralan. Annalisa, tama ba itong ginagawa natin? Baka pagalitan tayo ni teacher at mga magulang natin pag nalaman nilang nagkakating classes tayo. Huwag kang mag-alala, hindi naman nila malalaman eh. Nakakasawa na kaya sa eskwelahan, kaya dito na lang tayo. Madalas ding matulog si Annalisa sa klase. Annalisa, natutulog ka na naman sa klase ko. Kung hindi ka nagkakating classes, natutulog ka naman dito. Gusto kong makausap ang mga magulang mo. Ang hindi alam ni Annalisa ay nagdodoble kayod ang kanyang ina upang matustusan ang kanyang pag-aaral. Madam, baka may kakilala pa kayong gustong magpalaba o magpalinis ng bahay. Kailangan ko kasi ng dagdag kita para sa pag-aaral ng anak ko. Sige, itatanong ko sa mga kumari ko. Huwag kang mag-alala. Basta lusing, huwag mo namang abusuhin yung katawan mo. Magpahinga ka naman. At pagka-uwi nga ng nanay ni Annalisa, ay kaagad niyang sinabi ang bilin ng guro. Nanay,
May sasabihin po ako. Ano yon anak? Pinapatawag po kayo ni teacher. Gusto niya po daw kayong makausap. Bakit? Ano bang nangyari anak? Basta, siya na lang po ang magsasabi sa inyo. At nagpunta na nga ang nanay ni Annalisa sa eskwelahan. Magandang umaga po, ma'am. Pinapatawag niyo daw po ako. May nagawa po bang kasalanan ang anak ko? Mabuti naman po at nakapunta kayo. Gusto ko lang pong malaman ninyo ang performance ni Annalisa sa aking klase. Kumusta naman po ang pag-aaral niya? Madalas po siyang nagka-cutting classes. Kapag naman pumapasok siya, ay wala siyang ibang ginagawa kundi ang matulog sa klase. Kaya naaapektuhan na ang mga grades niya. Naku, ganun po ba? Salamat naman po at sinabi niyo kaagad sa akin. Hayaan niyo po at pagsasabihan ko ang anak ko. Huwag kayong mag-alala. Sige po, misis. Ako po ay walang ibang hangad kundi ang makakabuti sa mga mag-aaral ko. Sana naman ay magbago na siya upang hindi masayang ang paghihirap po ninyo. At kaagad namang kinausap si Annalisa ng kanyang nanay. Anak, bakit naman ganun? Sinabi sa akin ng teacher mo na madalas ka raw nagka-cutting classes at natutulog sa klase. Ayaw ko nga pong mag-aral. Ba't niyo nga ako pinipilit? Anak, mahalaga ang pag-aaral. Kaya nga nagdudoble kayod ako para lang matustusan ang pag-aaral mo. Mahirap lumaban sa buhay, anak, pag wala kang pinag-aralan. Hindi ako nakakapagtapos ng pag-aaral. Sana na may huwag kang magaya sa akin. Kahit ano pa ang sabihin ninyo, ayaw ko pa rin mag-aral. Huwag mong babaliwalain ang oportunidad na nakapag-aral ka, anak. Hindi lahat ng mga bata ay nabibigyan ng pagkakataon na makapag-aral. Sa kabila ng pangaral ng kanyang ina ay patuloy pa rin si Annalisa sa kanyang mga maling ginagawa. Hanggang isang araw ay nagkaroon ng isang balita na magpapabago sa pananaw ni Annalisa. Dahil sa pagkalat ng virus ay minabuti ng ating pamahalaan na manatili na lang muna ang mga tao sa loob ng kanilang tahanan upang maiwasan ang paglaganap pang lalo nito. Naku, paano na? Ano na ang gagawin ko ngayon? Saan ako kukuha ng pagkain namin? Hindi ako makapagtrabaho dahil bawal lumabas. Malungkot na saad ni Aling Lucy. Yes, ibig sabihin walang pasok. At ibig sabihin, hindi ko na kailangang mag-aral. Ang saya-saya ko. At nagalak nga si Annalisa sa pagpapatigil ng kanilang klase. Ngunit, makalipas ang ilang buwan, ay may balitang natanggap ang kanyang ina. Anak, may balita na ako sa eskwelahan mo. Ano po yun, nanay? Kailangan daw bumili ng gadget at magpakabit ng internet upang maipagpatuloy mo ang pag-aaral mo. Ibibili niyo po ba ako ng gadget? Wala akong pera pambili ng mga ganun, anak. Alam mo namang mahirap ang sitwasyon natin ngayon. Hindi ko nga alam kung saan ako kukuha ng pagkain natin bukas. Pasensya ka na, anak. Hindi mo maipagpapatuloy ang pag-aaral mo. Po, hindi na ako mag-aaral? Oo, anak. Ito'y masakit man para sa akin na ibalita sa iyo. Pero wala nang may gusto magpalaba o magpalinis ng kanilang bahay dahil natatakot ang lahat sa virus ngayon. Yes, hindi na talaga ako mag-aaral. Ang gandang balita naman. Sa loob-loob ni Annalisa. Ngunit isang araw ay nakaramdam ng lungkot si Annalisa. Kawawa naman ang mga taong nahawaan ng virus.
Bilib talaga ako sa ginagawa ng mga doktor. Pangarap ko rin na maging katulad nila. Tama nga ang sinabi ni nanay. Kailangan nga ng pag-aaral para matupad mo ang iyong pangarap. Pero imposible na yun ngayon dahil hindi na ako kayang pag-aralin ni nanay. Tama nga siya. Napakaswerte talaga ng mga batang nakakapag-aral sa panahon ngayon. Kaya kung bibigyan man ako ng isa pang pagkakataon na makapag-aral, pinapangako kong di ko na talaga ito sasayangin. At sa hindi inaasahan, isang umaga ay may nagtungo sa kanilang tahanan. Magandang araw po. Galing po kami sa isang charity at nandito po kami para mamigay ng libreng laptop at internet para sa anak ninyo upang makapagpatuloy siya sa pag-aaral. Huwag na rin ninyong problemahin ang tuition fee niya sapagkat kami na po ang bahala doon. Napakalaking biyaya naman po itong dala ninyo. Maraming salamat naman po kung ganun. Isa po ang anak ninyo sa napili naming tulungan. Ni-refer po siya ng dati niyang guro na si Ginang Torres. Naku, isa talagang anghel si Ginang Torres sa buhay namin. Tinupad ng Diyos ang dasal ko. Hindi ko na po sasayangin ang pagkakataong ito. Pangako, mag-aaral na ako ng mabuti at iaahon ko sa hirap ang magulang ko. At simula noon ay nag-aral na nga ng mabuti si Annalisa. At nang bumalik na ang face-to-face classes, ay hindi na nagkakating classes at hindi na rin natutulog si Annalisa sa klase. Sa pagdaan ng mga taon, ay natupad ni Annalisa ang kanyang pangarap. Nakapagtapos siya sa kursong medisina. Maraming salamat, Nanay. Dahil sa iyo, natupad ko ang pangarap ko. Itinuro mo sa akin ang importansya ng pag-aaral. Walang anuman yon, anak. Kaligayahan ng isang magulang ang makitang nakamit ng anak ang pangarap nito sa buhay. At dyan nagwawakas ang ating kwento sa umagang ito. Cyrus, naibigan mo ba at nagustuhan ang ating kwento? Yes po. Opo. Okay. So ano kaya yung mga natutunan mo sa kwento? Okay, Hindi. bago yan, Cyrus, alamin muna natin yung mga sagot ng ating mga manunood at tagapakinig. Mangyari lamang ay ilagay ninyo ang inyong mga komento, inyong mga sagot sa ating comment box. At akin po itong babasahin. Hindi. Okay, Cyrus, ano yung aral na natutunan mo sa kwento? Hindi lahat ng mga magulang may kakayahang mapag-aral ang kanilang mga anak. Kaya huwag sayangin ang pagkakataon na makapag-aral, pagbubutihin ang pag-aaral at huwag magkating classes. Ayan, napakahusay naman ng sagot ni Cyrus. About sa ating mga tagapakinig at ating mga manunood. Ayan. So, meron akong mga katanungan dito, Cyrus. Okay, ang unang katanungan ko ay, ano ang ayaw gawin noon ni Annalisa? Okay, merong pagpipilian. A, ayaw niyang maligo. B, ayaw niyang matulog. C, ayaw niyang mag-aral. D, ayaw niyang mamasyal. Okay, ang sagot mo, Cyrus, ay? C po, ayaw niyang mag-aral. Okay, ang sagot mo ay C, ayaw niyang mag-aral. Okay, tingnan nga natin kung tama ba ang iyong sagot. Tama! Napakahusay mo, Cyrus, sapagkat tama ang iyong kasagutan. Ano ang ayaw gawin noon ni Annalisa? Ayaw niyang mag-aral. Okay, pangalawang katanungan.
Saang lugar mahilig magpunta si Annalisa? A. Sa mall. B. Sa palengke. C. Sa palaruan. O titik D. Sa silid-aralan. Ang sagot mo, Cyrus, ay? C po, sa palaruan. Okay, tingnan nga natin ang ating manonood kung ano rin ang kanilang kasagutan. Okay, sabi ni Timothy Arquiliano at Exter Squid, ito ay titik C. Okay, titik C din ang kanilang mga kasagutan. Duencel's Dave Cabaylo, ayon niya, ang kanyang sagot ay C, palaruan. Chloe Denson, okay, titik C. Okay, tingnan na natin kung tama ba ang sagot ninyo. Okay, C, sa palaruan, tama. Pangatlong katanungan. Ano ang gustong propesyon o trabaho ni Annalisa paglaki niya? A, gusto niyang maging abogado. B, gusto niyang maging teacher. C, gusto niyang maging doktor. O D, gusto niyang maging pulis. Okay. Ano ang kasagutan mo or ang sagot mo, Cyrus? C po, gusto niyang maging doktor. Okay. How about sa ating mga tagapanood at tagapakinig? Gabriel Nash Heshanova, sabi niya rin ay titik C. Ang sagot niya ay titik C. Bob Rebortera, titik C. Okay, sino pa? Okay, we have Jan Leshame Bation Prudente. C po. Okay. So halos lahat ng sagot ninyo ay titik C. Okay, tingnan nga natin kung kayo ba ay mayroong tamang kasagutan. Okay, tama. Ang tamang sagot ay titik C. Gusto niyang maging doktor. Pang-apat na katanungan. Sa iyong palagay, naging isang doktor kaya si Annalisa kung patuloy siyang nagka-cutting classes at natutulog sa klase? Kaysa pagkakataon nito, ang tanong na yan ay walang pagpipilian sapagkat gusto kong sa inyo manggaling ang kasagutan sa inyong opinyon o sa inyong palagay. Okay, tingnan natin ang ating mga manonood kung ano kaya ang kanilang kasagutan. Hindi po. Okay, we have kay Sir Ace Kahiben. Okay, hindi ko nakita ang kanyang kasagutan. Okay, Bethena Loy Salem, hindi po. Okay, bakit kaya? Bakit hindi naging doktor si Annalisa kung patuloy siya nagka-cutting classes at natutulog sa klase? Okay, how about you, Cyrus? Ano kaya sa iyong palagay? Magiging doktor kaya si Annalisa o naging doktor kaya siya kung palagi siyang nagka-cutting classes at natutulog sa klase? Ayan, we have here Michelle Ranyola. Hindi po kasi pinabayaan niya ang pag-aaral niya. Okay? Sino pa ang mayroong kasagutan? Okay, Cyrus, ano ang iyong sagot? Hindi po. Okay, bakit naman? Dahil hindi siya nakikinig sa kaniyang guro at palaging mag-cutting classes siya. Okay, so kapag tayo ay hindi nakikinig sa ating mga magulang, sa ating guro, so imposible talaga na matupad natin ang ating pangarap. Okay? Okay, panglimang katanungan. Paano mo maipapakita na ikaw ay nag-aaral ng mabuti? Sa ating mga manunood at tagapakinig, mga bata, paano mo maipapakita na ikaw ay nag-aaral ng mabuti? Sige nga, ilagay nga ninyo ang inyong mga kasagutan sa ating comment box at babasahin ko. Okay, Cyrus, ano ang iyong sagot sa tanong na ito?
Paul, RV, or Chaos? O Chaos, okay? Marinig sa iyong guro. Okay? So isa daw sa maipapakita natin ang ating pagiging mabuting mag-aaral kung tayo ay nakikinig sa ating guro. Okay, tama. Bethena Loy Salem. Listen to your teacher and parents. So makinig daw sa ating mga guro at ating magulang. Tama. Stephen Renz Dohali. Hindi ako magkakating classes. So ang isa daw mag-aaralan na nag-aaral ng mabuti ay hindi nagkakating classes. Denise Begkas Vallaluz, ayon naman sa kanya, dapat makinig ng mabuti at sumunod sa sinasabi ng guro at magulang. Yan, napakahusay naman ng kanilang mga sagot. Okay, ngayon naman si Cyrus ang tatanungin ko, ano ang iyong sagot sa tanong na ito? Paano mo maipapakita, Cyrus, na ikaw ay nag-aaral ng mabuti? Huwag matulog sa klase at huwag magkating classes. Pag-aralan ang leksyon at makinig sa guro o magulang. Ayan, mahusay ang iyong sagot, Cyrus. Okay, sa ating manonood at taga-subaybay, maraming salamat po sa binahagi niyong partisipasyon sa araw na ito. Maraming salamat, Cyrus John, sa iyong partisipasyon. Ang galing naman ni Cyrus. Yehey! Palakpakan naman natin si Cyrus. Okay, sa iyong mga magulang na si Ginoong at Ginang Rojas, maraming salamat po sa pagpapaunlak po sa amin na maging bahagi ng Unlimited Stories for Reading Delights ang inyong mabait na anak na si Cyrus John. Pinabati at pinapasalamatan ko rin si Ginang Lulibet Chividal, ang kanyang tagapayo, sa pahintulot na maging pupil interactor ko ngayong umaga si Cyrus John. Sa lahat po ng bumubuo at kabahagi ng New Visayas Central Elementary School, AM Radio 99.0 FM at programang Panabo City Reading Delights, maraming salamat po. Ito po muli si Teacher Garden at mag-iiwan sa inyo ng kasabihan, ang pagbabasa ay pagkakaroon ng isang tunay na kaibigan. Hanggang sa muli! Paalam! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Maraming salamat po, Ma'am Gardenline S. Arisgado of Rizal Elementary School, kasama ang kanyang pupil interactor na si Cyrus John U. Rojas, grade 2 pupil of Rizal Elementary School. Ang kanila pong kwentong ibinahagi, ang kwento po na ibinahagi sa ating ni Teacher Garden is pinamagatang Ang Batang Ayaw Mag-aral. At ang moral lesson po nito ay mag-aral ng mabuti. Isa-isip at isa-puso ang kahalagahan ng edukasyon sapagkat ito ay ang mga susi upang makamit natin ang ating pangarap sa buhay. Ayan. So, kana jud siya dapat mag-eskwela jud og tarong, dapat ang tanan ng mga kabataan mo jud nang ilaha bitaw mabutang sa ilahang mga kasing-kasing unang-una nga importante gid kaayo ang mag-eskwela. Ang uban daghan kay nalipay nga wala sila mga di na sila kinahanglan mo ato diri sa tulunghaan, wala na face to face, sige na lang sila og kanang dula, pero wala may dautan nga magdula jud mga kabataan, ato lang jud siyang i-balance ang atoang mga oras. Kinahanglan ta nga unsa gani kinahanglan pud ta nga mo eskwela ato mga module atong ating manon para si mama dili siya ma-stress sa ato. Ayan, so kinahanglan mahimo lang gitang responsable para pod kanang pag-abot sa adlaw kita manggihapon ng mga kabataan ang makabenepisyo kung kita gayon magtarong sa ato ang pag-eskwela. Ayan, daghan kay salamat Ma'am Garden sa imuhang nindot kayo nga istorya para kanamo karong buntaga. Ayan, daghan kay salamat. And of course, once again, sa lahat po ng ating mga
sa ating mga tagapanood ngayong umagang ito. Ayan, sa lahat po ng mga barangay dito sa Panabo City, ayan po, ini-implementa po ngayon ng ating Panabo City Division headed by the Curriculum Implementation Division, CID, the implementation of Panabo Club immediately. Ayan po, ano pala ang Panabo Club? Ayan, para mas maliwanagan tayo kung ano ang programang ito ng ating Panabo City Division. The Panabo Club follows the policy of leave a book, take a book. Integrating the Project Watch. Ano nga yung Project Watch natin? We advocate time, consciousness, and honesty, wherein each and every person must leave a book before they can lend one. Ayan. By so doing, they shall have always available books for whoever wants to borrow. The Bayanihan spirit of Brigada Eskwela is also alive in this activity, encompassing the saying, it takes a village to make a learner a reader. Ayan po. Ayan po ang pinaka-objective ng programang ito ay nandito. Bawat bata ay dapat bumabasa. Ayan mo, yun siya ang pinaka-aim ani nga ang ato ang city, mahimo siyang reading city. Dapat ang mga tao, ang mga bata nga na dili kabalugayod na magbasa. So kani siya ang pinaka-initiative nga ibuhat sa ato ang Panabo City Division nga kanang mahimo ba yung ma-reach out ang mga bata pa the more sa ilahang mga pag-improve sa ilahang mga pagbasa o sa ilahang learning, pinaagi sa ilahang pagbisita sa mga ginatawag na to nga kiosk. Ayan, o kani siyang kiosk di ay mo ni siya ang mga, it shall be put in all strategic places of Panabo City and all barangays. All the barangay councils shall be tapped to put up kiosk in the respective schools. Ayan po, partner po natin dito ang barangay natin. And the offices among others also. For distinction, the designs of the kiosks shall be uniform. So dapat ang atong mga kiosks po di ay sa mga programa nga ato ang sa mga programa dinhi sa kaning ginatawag na to nga Panabo Club, kailangan ang kiosk na to is na po siya kanang uniformity. Ayan. So, mo na siya pinakanindot din ha kay dili lang ang school, dili lang ang division ang maningkamot kaayo kun dili apil jud nato ang ato ang kanang partner pud nato ang atong barangay na kanunay gid sila nagasuporta sa ato sa kanunay. Nagpasalamaton po kayo ang New Visayas Central Elementary School nga perminti gayud himong partner sa kaning ginatawag na to nga programa sa Unlimited Stories for Reading Delights headed by our school principal Sir Julius Iswell to nga pinakabuutan jud kayo nga mga leader dinhi niya kanunay gid siya kaayo nagasuporta kanamo din para mahimo jud siya kanang matunhay ang atong mga programa labi na jud sa atong mga pagpartner nato sa kanunay dinhi sa ato ang Panabo City Division Reading Program ang kaning Reading Delights. Ayan po. So daghan kaayong salamat sa inyong pagsuporta sa padayon o makatabang kita pag maayo kita ng mga magulang, kita ng mga guardians na ato yung i-guide ang atong mga kabataan to visit the kiosk of every barangay nga dinhi sa atong tulunghaan dinhi sa New Visayas Central Elementary School. Open na po ang ating kiosk nga available po ang ating mga books all the time. Ayan po, pag naalanta dinhi sa atong tulunghaan, then pwede ta maka-approach sa ato ang assigned teacher and parent nga nagabantay sa kanunay matag adlaw din sa atong kiosk kay para ma-entertain ang matag usa nga muanhi dinhi para makaborrow sila sa maong mga basahon o of course makabilin po sila sa ilahang mga libro para ang katong mga tao nga moabot na pod na adyo tayo available na mga books para mahiram nila sa kanina. Ayan, so much for that. Maraming salamat po Panabo City Division sa kaning pinakanindot pod kaayo isa sa pinakanindot nga programa para sa atong mga kabataan dinhi sa Panabo City. Ayan.
Now, this time, we're going to proceed to our next storyteller. Magbabasahin ko po sa inyo ang kanyang detalye. Our third story reader is coming from San Vicente Elementary School. And their school principal is Dr. Rosemary S. Arca. And their reading program is Read Alert. The title of her story is Rafi the Giraffe. Ayan po, by Jenny Sevilla. Our story reader this very morning, please help me welcome Ma'am Jeneline Hamago. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello! A pleasant morning to all our avid viewers and listeners of Unlimited Stories for Reading Delight. Yes, thanks God it's Friday because Friday is Reading Day. Yes, we prepared exciting stories just for you, our dear viewers and listeners, our kiddie viewers out there. Okay, I know these stories will teach life lesson, teach good moral, okay, for you, for us, for everybody. And by the way, I am teacher Jen of San Vicente Elementary School, your storyteller for K to Free English. And with me here, I'm proud to introduce to you my pretty pupil interactor in pink. Hello, hi Nell from San Vicente Elementary School. Hi Nell Malumbaga. Hi there. Hello, everyone. Hello, hi Nell. How are you doing? I'm alright, thanks. Wow, good answer. You're all right. Thank you even for the short notice. You replied, you respond to my call. Thank you also to your mama, Mom Rachel. Thank you so much for the support. It wouldn't be possible without your permission. Okay. So are you excited to listen to our story today? Hi, Nell. Yes, ma'am. Okay. So we will not do any more further delay. Let's start to our story reading. Okay. Our story today, as you see in our screen, is entitled Rafi the Kind Giraffe. Rafi the Kind Giraffe. It is a story by Jenny Sevilla, illustrated by Marvin Romero, cover by Elmer Santos. Okay. Now, I have here, okay, 5 words and its meaning. Now, I want you to read the word and spell the word, and I will read to you the meaning of the word you spelled. Is it okay, Hainel? Yes, po. Okay, you can read number 1, Hainel. 1. Bully. Seek to harm or You spell intimidate. first, Hainel. Bully. Bully. Okay, bully means it seek Seek to to harm harm or and intimidate intimidate. someone perceived Persecute. as vulnerable. Ganun po. Are you bully, Hainel? No, ma'am. Of course, no, you shouldn't. Okay, let's proceed to number 2. Number 2. Antics. N T I C S. Antics. Okay, antics means foolish, outrageous, or amusing behavior. Okay, next, let's proceed to word number 3. Forbidden. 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 Okay, what do you think is the meaning of the word forbidden? Will you please read it, Hainel? Forbidden. Not allowed and banned. Okay, now let's proceed to our
Word number 4. 4. Dizzy. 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 Okay, dizzy means having or Or involving a involving sensation of of spinning around and losing one's one's balance. And last word is tease. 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 will you please read the meaning of the word tease? Tease is make fun of or attempt to provoke in a playful way. Okay, that's it. Those are the 5 words and its meaning, and those 5 words we will encounter them as we go through to our story today. Shall we start? Yes po. Okay. Rafi was a good natured giraffe. Since he was young, his mother had told him not to eat forbidden leaves. Okay, what did Rafi's mother tell him not to eat? What did Rafi's mother tell him not to eat? A. Grasses. B. Vegetables. C. Forbidden leaves. D. All kinds of leaves. C. Forbidden leaves. Correct. Forbidden leaves. We have also here from Princess Daniela S. Robles. She answers letter C. Correct, Daniela. Now let's continue. But Ruffy was no ordinary giraffe. He loved to eat grass when he should only be eating leaves instead. He was always teased by Jiro, the bully among the young giraffe. You belong to a family of goats, right? He teased. Okay, Jiro always teases Rafi that he belongs to the family of blank. Jiro always teases Rafi that he belongs to the family of blank. A. Goats. B. Elephants. C. Cow. D. Horses. My answer is A. Goat. Yes, correct, because Rafi loves to eat what? Grasses. That's why Jiro, what? Called him belongs to the family of goats. Okay, now let's continue. Rafi hates trouble. He doesn't mind tease by Jiro. You want to fight? Challenged by Jiro. Okay, another question for our viewers and for Heinel, of course. Rafi doesn't mind being teased by Jiro because what? Rafi doesn't mind being teased by Jiro because what? A. He likes to be teased. B. He loves to be bullied. C. He hates trouble. Or letter D. He hates Jiro. My answer is C. He hates trouble. Yeah, because Rafi is a kind giraffe. He don't want trouble. He doesn't want trouble. Okay, he hates trouble. So let's continue. Okay, I would like also to recognize our viewers, all of them. Send C answer. Okay, you're all correct. Thank you so much. Now let's proceed to our story. Rafi once drank water from the stream. Look, what will I do to Rafi? Jiro boasted to his friends. Jiro suddenly kicked Rafi. He lost his balance and fell into the water. Jiro's friends laughed hard at him or laughed hard at Rafi.
Rafi caught colds after submerging in the water. He also broke a leg. I slipped in the water, he told his mother. Jiro got mad because Rafi isn't reacting to his antics. He thought of a way to pick up a fight with a kind giraffe. Jiro didn't notice he was eating the forbidden leaf. He felt a strong pain in his stomach. Okay, another question for you. Who felt a strong pain in his stomach after eating a forbidden leaves? Who felt a strong pain in his stomach after eating a forbidden leaves? Is it A. Rafi, B. Jiro, C. Rafi and Jiro, or letter D. None of the above? My answer is D, zero. Correct. It is Jiro who felt a strong pain in his stomach. Okay, let's proceed. Jiro felt dizzy. He knew nobody was going to help him because only Rafi was around. Jiro might be right because Rafi ran away as soon as he saw what happened to the bad mannered giraffe. He ran as fast as he could. Contrary to what Jiro thought, Rafi ran quickly to get some help. Hurry up! Something bad might happen to Jiro. Jiro escaped certain death. You should thank Rafi. You're still alive because of him, Jiro's father said. Jiro couldn't look straight at Rafi. Despite of all the bad things he has done, Rafi was still kind to him. I hope you could forgive me, Jiro said. Of course, all giraffes belong to one family. We should love one another, said Rafi. The usually bad-natured Jiro has changed his ways, thanks to the kindness that was shown to him by Rafi, the kind giraffe. Okay, that ends our story entitled Rafi, the kind giraffe. Do you like our story, Heinel? Yes. Yes. I learned that Okay. What have you learned, Heinel, from our story today? And also to our viewers out there, please feel free to share your insights, you have your to views do good about things. our story today. Okay, you go, Heinel. It's your turn. I learned that we have to be good to other people and to be kind to others. Wow, of course. Thank you so much for very such a nice answer. Be very good, be very kind all the time. Okay, that is the secret of being beautiful, right? Okay. Yes, The physical appearance is just an additional factor, but what's important is your attitude, your behavior, your character. So being kind, being good must be our clothes every day. Okay, you have to be very kind, to be good to everyone you met. Okay, at is that all at right, Hainel? at Okay, my room. I want also to read the comments of our viewers from Befina Louise Salem. Never bully anyone since there will always be a price to pay, and also never bully to other people since you might need help. Yeah, true. Okay, thank you so much, Bethina. From Abenoha Kate Alexa, she said that need to be kind. Okay, that is our, shall we call, that's
what the people need today. Be kind, okay? Especially we are now facing the pandemic. If we have time to share, to be kind, of course, to other people, then let's do it. Okay, from Prince Jace, be kind always. Who else? Another one, never bully anyone. Okay, some more answers. I want to read it. From Chris Toreno. Okay, good morning. She just greeted. Okay. From Roman Lane Tajonera, it's better to be nice to others, even they bully or tease us, still be kind. From Krista Karil Balili. Okay, thank you so much. Okay, thank you so much for your participation, for your views. At marunong magpatawad sa mga taong nagkasala sa'yo. Yes, always have a room for forgiveness. Okay, thank you, Heinel, for your views and for your story. Now let's proceed to our comprehension questions. Question number one. Be ready, Heinel. Question number one. Who was described as young bully giraffe? Who was described as a young bully giraffe? A. Gino. B. Lino. C. Dino. D. Giro. My answer is D, 0. Okay, what about our viewers out there? May I see your answer? Okay, D. Giro. Thank you so much, Heinel. You are correct. The answer is letter D. Now let's proceed to our question number two. What does Rafi loves to eat that makes him not an ordinary giraffe? What does Rafi loves to eat that makes him not an ordinary giraffe? A. Meat. B. Grass. C. Insect. Or letter D. Leaf. My answer is B, grass. Okay, grass. Correct. What about our viewers? Okay, Sid Marco, Jensen, Jeline, who else? Kent, Yoshiro, Francesca, all of them got the correct answer. It's letter B. Thank you so much. Now, question number three. Why did Rafi lost his balance and fell into the water? Why did Rafi lost his balance and fell into the water? Is it A, because Jiro pushed him? B, Jiro punched him? C, because Jiro kicked him? Or letter D, because he was not careful? My answer is letter C because Giro kicked him. Okay, your answer is letter C. What about our viewers? We have here Amaro C. Another one. Okay, Araceli. Who's this? Amaro C. Jensen. Okay, hindi ko mabasa yung ibang name. Mr. Guy C. Okay, all of them got the correct answer. It's letter C because Jiro kicked him. Okay, now let's proceed to our question number 4. What happened to Rafi? I'm sorry, the word after was omitted. What happened to Rafi after submerging in the water? What happened to Rafi after submerging in the water? A. He caught colds and broke a leg. B. He cried and fought back. Letter C. He was drowned and disappeared. Or letter D. He felt better. My answer is A. He got colds and broke a leg. Okay, your answer is letter A. Abenoha Kate Alexa. Her answer also is letter A. Some more. I want to read other answer. Okay, Leonard, letter A. Aliyah, letter A. Catherine, letter A. Befina Aruli, letter A. Okay. I guess most of our viewers answered letter A. Okay, the correct answer, of course, is letter A. Last question, number 5.
The following statements are correct, except one. The following statements are correct, except one. A. Despite the bad things happened to Rafi, bad things happened, Rafi was still kind to Jiro. B. The usually bad-natured Jiro has changed his ways. C. Rafi refused to forgive Jiro. Or letter D. Jiro thanked to the kindness that was shown to him by Rafi. One of the choices is not correct. What letter? Hi, Nell. My answer is letter C. Rafi refused to forgive Zero. Okay. Haina's answer is letter C. What about our viewers out there? It's Lyra, Sipo, Aliyah, Princess, A, I'm sorry, Ami, C, Ace, C. Okay, the correct answer is letter C. Rafi refused to forgive Jiro. It's not true. In fact, Rafi forgave Jiro. Okay, now, what about our morals or lessons of the story we have learned? Okay, lesson from Jiro's behavior. Since we have two characters in the story with Jiro and Rafi, okay, let's have first a lesson from Jiro's behavior from by Irvin Himmel. He said, no one has ever made himself great by showing how small someone else is. Yes, it means putting others down doesn't put you above anyone either. Because if you continue doing so, you'll regret it in the end. All right. Next, we have another lesson from Rafi's behavior from by Aesop. No act of kindness, no matter how small, is ever wasted. It's true. Showing kindness is never a waste of time. Being kind to someone else can change their life. All right. We have two lessons from our story. Ruffy the Kind Giraffe. Okay, thank you so much for listening. I would like also to express my heartfelt appreciation and thank you, of course, first and foremost, to all our Panabo City Division higher ups, our EPS in English, Ma'am Bambi Suelto, my school principal for the support, Doki, Rosemary Patiarca, Ma'am Ameline, as always, my constant supporter in formulating the question, of course, my SBS family teachers, and of course, I know there are plenty of pupils from SBS who participated this morning. Thank you so much. Ma'am Richel, thank you for your backup, for allowing Heinel to be with me this morning. And of course, my pretty Heinel, how are you? And thank you so much for your Thank you answer, din po, for your ma'am. so smart. Keep it up, okay? And special mention to my grade one Maya pupils. I know they are watching also today. Thank you so much. And of course, I would like also to say thank you to our viewers out there. Continue following our Unlimited Stories every Friday. Lastly, I would like to share to you a quote from Lloyd Alexander. It means, no, he said, keep reading. It is one of the most marvelous adventures that anyone can have. So keep on reading, read and read. Okay? Thank Every you, day. Santa Elementary School and Mama. Bye-bye. Thank you, Ma'am Jen. Thank you, Heino. See you. Okay, I'll be back in school. And to all of us, to our, of course, Sir Roland, to our technical working group, thank you so much, sir. Have a nice day ahead. God bless everyone and bye-bye. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy.
Thank you, Ma'am Jeneline Hamago of San Vicente Elementary School, together with her pupil interactor, Hainel Malumbaga. Ayan. So we are so thankful with the story that we have heard from Mom Jeneline, that has a moral lesson that says about showing kindness is never a waste of time. Sabi niya dito, no act of kindness, no matter how small, is ever wasted. Ayan, nakita ko din doon sa story na yon that we should always be considerate, be patient, of course, with the people around us. Of course, doon din sa story, sinasaad doon that I remember the one verse from the Bible that says that we should not pay evil for evil. Ayan, kung merong ginagawang masama sa'yo, we need to pay it for good. Dili ta pwede nga magbalos kay kung magbalos ta sa kanunay, dili gid maundang ang trouble. Ayan, so para mahimong peaceful ang atong heart, so we should not pay evil for evil. That is the word from the Lord. So thank you once again, Mom Jeneline Hamago of San Vicente Elementary School. Now, before we are going to proceed to our next story reader, let me show to you, or let us all witness, the advocacy video presentation of Panabo Club project. Panabo City Division, through its Reading the Lights program, promotes the Panabo Club following the policy of take a book, leave a book. This program aims to make every learner a reader in his or her own grade level and be a proficient reader. We all know that it takes a village to make this happen. Kiosks shall be put up in all strategic places of the city and all barangays. All barangay councils shall be tapped to put up kiosks in the respective schools, offices, among others. Furthermore, through the hashtag Share a Book activity of hashtag Reading the Light, donations of books shall be activated to increase the number of reading materials. Panabo Club also integrates the Project Watch, or We Advocate Time Consciousness and Honesty. Each and every person must leave a book before he or she lends one. By so doing, there shall always be available books for whoever wants to borrow. The bayanihan spirit of Brigada Escuela is also alive in this activity, encompassing the saying, "It takes a village to make a learner a reader." Come and join us, and let us cultivate the love for reading among learners. This is the forefront of eradicating illiteracy, aiming for Panabo City to be a reading city. Panabo Club. Take a book, leave a book. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, and that is the Panabo Club Advocacy, aiming the city to become a reading city. Ayan po, maraming salamat. And this time, we're going to proceed to our next storyteller. Our next storyteller is coming from New Visayas Central Elementary School, and their school principal is Sir Julius I. Suelto, Principal 2, and the reading program is Read for Life. The title of her story is Tuko, the Tenor Wannabe. It is written by Nema and Hermosa. Please help me welcome our story reader, Ma'am Jenly R. Muanya. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration.
This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Good morning, everyone. Hello, kids. This is Teacher Jean Limonia, your storyteller from Nuvisaya Central Elementary School. It's Friday again. Here we are again in our unlimited stories for reading delights. Today, kids, I will be sharing with you the story entitled Tuko the Tenor Wannabe. Story by Nema and her Mosa. And of course, I have with me my pupil interactor, a grade 6 pupil under the advisory of Ma'am Jessa Verzano. I have with me Dexel M. Rapas Jr. Hello po, Hello, ma'am. Dexel. Good morning. Good morning po, ma'am. All right. So, how are you today, Dexel? I'm okay, ma'am. All right, great. Thank you so much for your active participation every time na I'm needing you in this event. You are always active, especially send my regards to your parents, Dexel, for always supporting you with this activity. Dexel, are you excited? Are you ready for our story? Yes po, ma'am. What about you kids? Are you all ready? I guess we are all ready with our next story. Again, the title of our story is Tuko the Tenor Wannabe. Story by Nema and her Masa. So before we start our story, let's have first our trivia. I have a trivia here about Tuko. We commonly know this kind of insect as tuko. But what is the common name of this animal or insect in English? Dexel, can you read the common name of this kind of insect? Gecko. Gecko, yes. What about its type? Reptiles. Reptiles. Its diet? Insectivore. Yes. And its average lifespan in the wild is? 5 years. 5 years. Geckos are reptiles and are found on all the continents except Antarctica. So we can see gecko all over the world except Antarctica. And they only eat insects. And they are type of reptiles. So now let's begin with our story. Tuko once went to the opera where he heard the great Tabibili sing. Ever since, Tuko wanted to be a singing star. He believed he could be a great tenor. He went to music school and had voice lessons. And how Tuko practiced? He sang upon waking up. He sang before and after meals. He sang before going to bed. He sang in the school. He sang in the bus. He sang in the church. And of course, he sang in the bath. Everybody else knew Tuko could not sing beyond 2 notes. They told him so. But Tuko was bent on a singing career. He would not listen to his friends. He would not listen to his bus driver. He would not listen to the minister. He would not listen to his teacher. He would not listen to his mother who knew best. He would not listen even to Tiki, his best friend. Tuko told her, "You just don't want me to be a star, that's why." Finally, it was time for Tuko's recital. First,
He sang a balitaw, which is a sad song. Everyone giggled except his mother. Then Tuko sang a kundiman, which is a love song. When he reached the high notes, he closed his eyes. And when he opened them, the audience was gone, except the kid. She looked at Tuko with sad eyes. Then she crept away. Tuko did not sing for a long, long time after that. He thought and thought. I must have my music, he said, but I must also keep my friends. And that's the end of our story, kids. Our story is just short, but I'm sure that you learned from our story about Tuko. And I have here a few questions for you to answer. I am also encouraging our viewers to answer or to participate actively with our question and answer portion. Let's start with our question number one. What Tuko wanted to become? What Tuko wanted to become? Letter A, to be a singing star. Letter B, to be an artist. Or letter C, to be a great dancer. What is your answer, kids? All A po, right, so let's ma'am. see from Yes, our nurse. viewers. Let's see from our viewers. I have here Raf Abilagas. He answered A. Kayumi Alagdon. Kayumi Alagdon answered letter A. Kayumi, once my pupil before, I think that was 2015 in call. Hello, Kayumi Alagdon. Her answer is letter A. And of course, from Jose Contorno, also letter A. What about from my pupil interactor, Dexel? What is your answer? A po, ma'am, to be a singing star. To be a singing star. And the correct answer is letter A. Yes, you got it right. To be a singing star. Very good. Let's proceed with our second question. What to go? Okay, our second question, please. All right. What did Tuko do to fulfill his dream? What did Tuko do to fulfill his dream? Letter A, he joined in a singing contest. Letter B, he read more books about music. Or letter C, he went to the music school and had voice lesson. I'll repeat. What did Tuko do to fulfill his dream? Letter A, he joined in a singing contest. Letter B, he read more books about music. Or letter C, he went to the music school and had voice lesson. Let's ask from our viewers. Let's know what's their answer. From Mr. Nice Guy, her answer is letter C. From, what about the others? From Ace Colmene Bondok, letter C. What about the others? Thank you so much. From Andre Galaura, letter C. From you, Dexel, what is your answer? Letter C po, ma'am. He went to the music school and had a voice lesson. All right, so the correct answer is letter C. He went to the music school and had voice lesson. Third question. How many notes he could only sing? How many notes he could only sing? Letter A, 4 notes. B, 1 note.
Letter C, two notes. Dexel, what is your answer? Letter C po, ma'am. Two notes. Two notes. And from Princess Jasmine, letter C. From Lyra Gutera, letter C. And from Jen C. Fajardo, letter C. And the correct answer is two notes. Tuko could only sing two notes. He can't reach high notes. Next question. To whom did Tuko said, "You just don't want me to be a star, that's why." To whom did Tuko said, "You just don't want me to be a star, that's why." Letter A, Tiki. B, Tabibili. Or letter C, teacher. Letter A, Tiki. Letter B, Tabibili. Or letter C, teacher. Let's start from our viewers this time. What's your answer? Let's see from our viewers. Thank you so much for your active participation. From Paul RV Okeyas, letter A. From Raf Abelgas, letter A. And from Ken Leones, letter A. What about you, Dexel? What's your answer? Letter A po, ma'am. Tiki. Letter A, Tiki. And the correct answer is letter A, Tiki. Very good. Great job. Next question. Oh, we have a lot of viewers today and they are all active. What was the response of the audience when Toko reached the high notes? What was the response of the audience when Toko reached the high notes? A. The audience clapped their hands. Letter B. The audience shout for joy. Or letter C. The audience was gone when Tuko opened his eyes. Let's see from our viewers again. What's your answer from that question? What was the response of the audience? From Paul Arrive, letter C. From Michelle Reyes Montecalvo, letter C. And from Cesar Julio Toledo, letter C. From Dexel, what's your answer? Letter C po, ma'am. The audience was gone when Tuko opened his eyes. The audience was gone when Tuko opened his eyes. And the correct answer is letter C. Very good. From our viewers, they got also the correct answer. Wow, all of them. I can't read you all, but we acknowledge all your answers. Thank you so much, kids. Now this time, it's time for us to reflect. It's a common question for all of us, but yeah, let's answer this one. What do you want to be someday? Kids, what do you want to be someday? What do you want to become when you grow up? So I'll give you time to think and then just freely type your answer or your reflection. What do you want to become when you grow up and why? You want to be a teacher, a doctor, a nurse, a fireman, a what else? A farmer. Okay, and then why? Why do you want to be in that profession? Okay, I have here. They said from doing sales, engineer, from Kayume, police. Wow, Kayume is a girl and she wants to be a police. Arvid does some stuff, animator. Um, from Ralph, he wants to be an electrician. From Ralph's Tony, police. From Juliani Elise Manching, I want to be a designer because I love designing. Wow. From Dinsels, Dave Cabayalo, YouTuber too. Wow, may vlogger tayo dito. YouTuber. From Eliza Kate Romero Bigonia, doctor. From Jeannie, engineer. Yeah, we have a lot of answers here. Thank you so much, kids. I can't read all of your comments, but we acknowledge all of those. Thank you so much.
What about you, Dexel? What do you want to become someday? Engineer po, ma'am. Why? Why do you want to be an engineer? Because I want to build buildings. Oh, big buildings. Wow, that's great, Dexel. Thank you so much. You want to build buildings. All right, so now let's have our moral of the story. The moral of the story, Dexel, can you read? Listen to the people around you and learn from them. Give importance to your friends and keep them. Yes, from our story, as we can observe, not Tuko at first, he didn't listen to his friends and even to his family, the people around him. But then, in the last part of the story, he found out that he should listen to his friends and give importance to their opinions, to their words, for him to keep them. They should listen to them. Yeah. And yes, it's true. We should listen to the people around us and learn from them. Because the people around us, especially the older ones, our parents, our teachers, our ministers, they have big help to us, especially you kids. You're just little ones. So we should all listen to our parents, to our teachers, to our grandparents, tito and tita, because they know what's best for us. And of course, let us give importance to our friends and keep them, especially to our friends who give good impact to us. And of course, not everything that our friends are telling us that we should follow all of them, no, because there are times that if you think that the words or the things that our friends are telling us can give good impact to us, so that is the time that we will do it or we will follow it, right? Oh yes, that's it. So let's give importance to your friends and keep them. Thank you so much from our viewers and listeners sa ating FM radio station 99.0. Thank you so much po. And let me read last one from RM Jockson. I want to be a seaman someday so that I can meet people with different cultures and travel for free. And it has also good wages. Wow. Yes, thank you so much, RM, for that. Once again, thank you so much, kids, for your participation. And Dexel, maraming salamat to your parents. Thank you so much. God bless us all, everyone. Dexel, thank you. You're welcome po, ma'am. Okay, that's it, kids. Goodbye. God bless us all. Bye. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you, Ma'am Jenly Moanya of Nibisaya Central Elementary School with her pupil interactor, Dexel M. Rapas Jr. Ayan. So thank you for being with us, Rexel or Dexel. And thank you for your parents na nag-support sa imuha para mahimo kang makaapil karong adlaw sa ato ang Unlimited Stories for Reading Delights. Ang storya ni Ma'am ang storya ni Ma'am Jenly karong buntaga na siya'y moral na nagaingon, listen to the people around you and learn from them. Give importance to your friends and keep them. Ayan, if they are good friends, of course we should keep them. But if they are bad influence, then we need to considerate it and think of it kung sila pa ba gihapon ang ato ang mga dapat ubanon. So, sa ana lang ang ato ang mga dapat panghunahunahon karong mga adlaw or karong mga panahona, if these people or kani nga mga friends maayo ba ni or mga dili ba ni sila maayo, kung naghatag kani sila sa ato kanang bad influence, then we need to change our friends. So that's it. Let's proceed to our next story reader this very morning. She is coming from San Vicente National High School, and their school principal is Sir Rostico P. Hernandez Jr. The reading program is Reader's Rise, and the title of her story is
The Story of the Aged Mother. It is written by Matsuo Basho. Please help me welcome our story reader, Ma'am Ruby C. Montajes. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hi everyone, good morning. I am Ruby C. Montajes, English A teacher of San Vicente National High School, and today I will be presenting to you a lesson in English 8 from quarter 1, module 1, module 3 rather of English 8. So the title of our story is The Story of the Aged Mother by Matsuo Basho. It's a Japanese folktale. Before I start, let us have some unlocking of unfamiliar words, and we will start it with number 1. So, our first statement is, they lived well but simply until the cruel governor declared a wicked law. He said, I have no desire for old people in my village. They are weak and cannot do work. What do you think is the similar word for the underlined word cruel? Is it A, kind, B, merciful, C, inhuman? Please comment your answer in the chat box so that I can recognize you. So, we still do not have answers here in the chat box. May we know your answer, please? When you answer in the chat box, please see to it that you are going to write the number at the same time the letter of your chosen answer. Oh, we have here from Karen May Ogaya. Her answer is letter C. We have varied answers actually. We have from Bob. His answer is letter A, Bob Rebortera. Also with Jen Fajardo. So for Raf, Abelgas, and Ace, they have the same answers, letter C. And for Jano, his answer is letter, okay, nawala na. Okay, so again, varied answers, but most of you have common answers, letter C. So let's find out what's the correct answer. You are all correct if you answered letter C. So cruel means inhuman. Let's proceed to the next number. Nobody in the village could make one. It was impossible. The farmer became anxious with the governor's demand. So he asked his mother if she knew how to make one. What does the underlined word anxious mean? Is it A, worried, B, carefree, C, unconcerned? Please show your answer or type your answer in the comment box. And please don't forget to write the letter or the number, then the letter of your chosen answer. Okay. So, ano kayang answer ito from what number? Is this for number 2? So, basahin natin from ayun, we have from Dwayne Deparine. His answer is letter A. And so with Syra Faith Plaza, Karen May Ogaya, Jed Homamoy, ayun, Raf Abelgas, letter A also. We have Ace, Bondok Monte Alegre. That's for number 1 answer. We are now in number 2. All right. Aliyah Dumlao. Her answer is A. And so with Raf and Mr. Nice Guy. Bob Rebortera, letter A po. Okay. Ito naman ang answer ni Ashley Jane de Los Santos, complete anxious 2A. Ayun. So most of you have similar answers and your answers are letter A and you are, let's see the answer now for anxious. You are all correct. Congratulations. So anxious means worried. Now for number 3. His old mother, filled with the wisdom she gained from her years of living, had smiled to show her son that the governor's demand is not impossible. So, what does the word wisdom mean? Or what is the similar word for wisdom?
Is it A, ignorance, B, illiterateness, C, understanding? Now let's see your answer. Okay, again, don't forget to write the number, then your chosen letter, your choice of answer. Letter. Okay, we have here from Aliyah Dumlao. Her answer is letter C for number 3. The rest for 3 Jan Retulia. Who else? Ken Leones, whose answer is letter B. For Shane Montiel, letter C. Jezreel Eve Hotohot is letter C. And so with the answer of Raf Abelgas, Ariel Lois Inigo. Very familiar name. Hi, Ariel, and hi to your mom, Mommy Elsie Inigo. Alia Dumlao, Ace Monte Alegre, Sofia, 3 Jan, and the rest of you guys have the same answer, letter C. Now, let us find out the answer of the correct letter, please. Ayun, you are all correct. Again, congratulations. So, wisdom is similar to understanding. For our fourth number, this made the farmer tremble in fear and immediately bow down to the governor, begging for forgiveness. What does the underlined tremble mean? Is it A, firm, B, steady, C, shaking? Now, comment your answer in the chat box so that I can or I will recognize your name. So, for number 4, most of you have letter C answers. All right. So we have here from Yoshihiro Giliena, Jezreel, Hotohot, Ace, Aliyah, and the rest. Jane Mondihar, Sherlyn, Labio. What's this? Inej, Norp. I can hardly pronounce your name. Inej. So for Jenny, that's Bettina. All right, Chloe Oliver. And the rest of you guys answered letter C, and you are, may we now have the answer for number 4? Shaking. So, tremble is similar to shaking. Next number, last number for vocabulary building. At that moment, he abolished his law on abandoning the old people. He would not kill the elders anymore because they had great wisdom. What does the underlined abolished word mean? A, cancel. B, legalize. C, establish. Now please write your answer in the chat box. We have for number 5. Okay, walang nakasulat na number 5, only the letter. All right, so we have from Raf, his answer is letter A. For Aliyah, letter C. Yoshihiro, letter A. Some more answers? Jed, letter A. Alright, ang daming nagsulputang sagot, hindi ko maano sa comment box. But then, I am happy that you are participating in our Reading the Light story today. So thank you for your answers. And most of you answered letter A. Let's find out the correct answer. All right, you are all correct once again, so congratulations. So when we say abolish, it is also similar to cancel. So that's it, guys, for our vocabulary building. Let us now proceed to the story entitled The Story of the Aged Mother. Here we go. Long, long ago, there lived at the foot of the mountain a poor farmer and his aged widowed mother. They owned a bit of land which supplied them with food, and they were humble, peaceful, and happy. Shining was governed by a despotic leader who, though a warrior, had a great and cowardly shrinking from anything suggestive of failing health and strength. This caused him to send out a cruel proclamation. The entire province was given strict orders to immediately put to death all aged people. Those were barbarous days,
and the custom of abandoning old people to die was not common. The poor farmer loved his aged mother with tender reverence, and the order filled his heart with sorrow. But no one ever thought twice about obeying the mandate of the governor. So, with many deep and hopeless sighs, the youth prepared for what at the time was considered the kindest mode of death. Just at sundown, when his day's work was ended, he took a quantity of unwhitened rice, which was the principal food for the poor, and he cooked, dried it, and tied it in a square cloth, which he swung in a bundle around his neck, along with a gourd filled with cool, sweet water. Then he lifted his helpless old mother to his back and started on his painful journey up the mountain. The road was long and steep. The narrow road was crossed and recrossed by many paths made by the hunters and woodcutters. In some place they lost and confused, but he gave no heed. One path or another it mattered not. On he went, climbing blindly upward, ever upward towards the high bare summit of what is known as Obatsuyama, the mountain of the abandoning of the aged. The eyes of the old mother were not so dim, but that they noted the reckless hastening from one path to another, and her loving heart grew anxious. Her son did not know the mountain's many paths, and his return might be one of danger. So she stretched forth her hand, and snapping the twigs from brushes as they passed, she quietly dropped a handful every few steps of the way, so that as they climbed, the narrow path behind them was dotted at frequent intervals with tiny piles of twigs. At last, the summit was reached. Weary and heartsick, the youth gently released his burden and slightly prepared a place of comfort as his last duty to the loved one. Gathering fallen pine needles, he made a soft cushion and tenderly lifted his old mother onto it. He wrapped her padded coat more closely about the stooping shoulders, and with tearful eyes and an aching heart, he said farewell. The trembling mother's voice was full of unselfish love as she gave her last injunction. Let not thine eyes be blinded, my son. The mountain road is full of dangers. Look carefully and follow the path which holds the piles of twigs. They will guide you to the familiar path farther down. The son's surprised eyes looked back over the path, then at the poor old shriveled hands, all scratched and soiled by their work of love. His heart broke within, and bowing to his ground, he cried aloud, "Oh, honorable mother, your kindness breaks my heart. I will not leave you. Together we will follow the path of twigs, and together we will die." Once more he shouldered his burden and hastened down the path, through the shadows and the moonlight, to the little hut in the valley. Beneath the kitchen floor was a walled closet for food, which was covered and hidden from view. There his son hid his mother, supplying her with everything she needed, continually watching and fearing she would be discovered. Time passed, and he was beginning to feel safe when again the governor sent forth heralds bearing an unreasonable order, seemingly as a boast of his power. His demand was that his subjects should present him with a rope of ashes. The entire province trembled with dread. The order must be obeyed. Yet, who in Shining could make a rope of ashes? One night, in great distress, the son whispered the news to his hidden mother. "Wait, I will think, I will think."
Make rope of twisted straw. Then stretch it upon a row of flat stones and burn it on a windless night. He called the people together and did as she said. And when the blaze died down, there upon the stones, with every twist and fibre showing perfectly, lay a rope of ashes. The governor was pleased at the wit of the youth and praised greatly. But he demanded to know where he had obtained his wisdom. Alas, alas, the truth must be told. The governor listened and then meditated in silence. Finally, he lifted his head. That very hour, the cruel law was abolished, and custom drifted into as far a past that only legends remain. Shining needs more than strength of youth. Ah, that I should have forgotten the well known saying, with a crown of snow, there cometh wisdom. That very hour the cruel law was abolished, and custom drifted into as far a past that only legends remain. And that's the end of our story. I hope you learned something from our story today. Now, let me know from your insights the lessons that we can get from the story. Anyone from our viewers who would like to share the lessons from the story? Okay, please comment your ideas, your insights in the chat box. All right, we have here from Aliyah. Cruelty, should it be followed especially for elders? Thank you, Aliyah, for sharing your idea. Okay, cruelty should not. All right. Good morning, Janelle Cobero from Mabunao National High School. What about you, Janelle? What lesson did you learn from the story? For Ahmad Noah Benatiro, he said, do not be a cruel person. All right. So some more? Never be cruel and also be kind and honest from Bettina Luis Salem. So these are just some of the lessons learned from our viewers today. Can we now show our lesson? All right. First lesson is we should take care, love, and respect our parents because no matter what happens, may it be life and death situation, they will surely and will always choose to save us. Another lesson that we can get from the story is that we should be respectful to our parents because they possess wisdom that can shape our society and our future. So, next is for our comprehension check. Let me know how well you have understood our story today by answering this the 5 questions I prepared for you. Thank you, Mia, for your answer. Be kind always. For question number 1, what punishment would the governor give to those who might disobey the law? Is it letter A, the relatives of those who will disobey will put to death? B, all who will disobey will be buried at the topmost part of the mountain. C, any citizen who will disobey will be buried alive by his or her relatives. And D, all who will disobey the law must be put to death together with their old relatives. Okay, please comment your answer in the chat box. All right. We have here Sophia Estimada. Her answer is letter A. For others, letter D. And for Bettina also. Okay, some more answers? Now, let's find out the correct answer. Letter D. All who will disobey the law must be put to death together with their old relatives. Now, let's proceed to the second question. How did the young farmer respond to the law of the governor? A. He must obey the governor. B. He would defy the governor's law. C.
he should hide his mother from the governor's eyes. And D, he could not possibly follow the governor because he dearly loved his mother. Now let me know your answer by writing the letter of your chosen answer in the comment box. For number 2, we have, okay, most of you got letter A or have letter D answer. Some have letter A. Okay, varied o dalawa. It's between letter D and letter A. So let us find out the answer. He must obey the governor. So for those who answered letter A, you are correct. Congratulations. For number 3 question, what did the governor think about his demand in making a rope of ash? A. Nobody in the village could make a rope of ash. B. Only the governor himself can make the rope of ash. C. Somebody from the village could make a rope of ash. And D. It is impossible that someone can think of a way in making a rope of ash. Now, what's your answer? May I see? Okay, for number 4. For C, for Jomar Obelio. For RJ Hannah Adaro, her answer is letter A. What about the others? Let me see. Bob Rebortera, his answer is letter A. All right, for Mia, letter B. Varied answers, A, B, C, D. Let's find out the correct answer. Nobody in the village could make a rope of ash. So those who answered letter A, congratulations. Number 4. What was the young farmer's reaction upon knowing the governor's demand? A. He was certainly desperate. B. He thought that he should not inform his mother about the demand. C. He told the other villagers that he could make the governor's demand. And letter D. He did not tell the other villagers that he could make the governor's demand. So what's your answer? All right. Number 4 for 3 John. His answer is letter A. So with Redinia May Divina Gracia. All right, for Christ John, letter A. For Bob, letter A. Ravik, A. Most of you answered letter A. Let's now have our answer. He told the other villagers that he could make the governor's demand. Okay, for those who answered letter C, congratulations. And for our last number, for our comprehension check, number 5, what could be the decision of the governor after knowing that it was the young farmer's aged mother who taught him how to make a rope of ash? A. He would ask the young farmer to be one of his trusted men. B. He would certainly punish the young farmer for disobeying his order. C. He would not kill the elders anymore because they had great wisdom. And D. He considered the possibility of letting the young farmer and his aged mother live in his house. What's your answer, guys? For number 5. Okay. 5. For 3 Jan Retuya, his answer is letter C. Some more. For Redenia May Divina Gracia, letter A. Most of you answered letter C. All right. Some more answers before I show you now the correct answer. So, okay. Letter C, it's between letter C and letter A. Let's find out the correct answer. Ayun. Those who answered letter C, your answer is correct. Congratulations. He would not kill the elders anymore because they had great wisdom. All right. So that's it, guys, for our story today. Before I leave, I want you to remember this quote. We still have a quote, and ayun. Thank you, sir. The more that you read, the more things you will know. The more that you learn, the more places you'll go. All right. Thank you very much for listening and for participating for our episode in the Reading the Light story today. Have a nice day ahead.
Bye! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you, Ma'am Ruby Montajes of San Vicente National High School for giving us the story about the story of the aged mother. With the moral of the story, we should take care, love, and respect our parents because no matter what happens, may it be in life and that situation, they will surely will always choose to save us. Number two, or second moral of the story is we should be respectful to our parents because they possess wisdom that can shape our society and our future. Thank you so much, Mom, once again. And this time, we're going to proceed to our next storyteller. He is coming from Panabo City National High School, and their school principal is Ma'am Memia B. Infiesto. And the reading program is Proyektong Atina. Ang pamagat po ng kanyang istorya na ibabahagi sa atin ngayong umaga ay si Bebeng at ang bago niyang cellphone. Ito ay isinulat ni Sandy Gas at ito ay kinuha sa web sources. Please help me welcome our story reader, Sir Arcel W. Gakasan. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, isang mapagpala at kapuri-puring umaga sa ating lahat. Narito at muling nagbabalik si Ginoong Arcel Gakasan, ang inyong kwentista para sa mga kwento handog para sa ating mga mag-aaral na nasa antas sekundarya. Kayo ngayon ay nakatutok at tumutok sa New Visayas AM Radio 99.0 FM, katuwang ang ating TV Aralan. At sa umagang ito, panibagong kwento na naman ang aking isasalaysay na tiyak ninyong kasasabikan. Pero bago ang lahat, narito ang mga tiyak na layunin. Pagkatapos ng kwento, ang mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang mahahalagang pangyayari sa kwento at kapagbibigay ng sariling refleksyon sa kwento. Narito ang mga salita na ating madadaanan mamaya. Ito yung mga salitang napaluloob sa ating kwentong babasahin. Isa-isahin natin itong bibigyan ngayon ng pagpapakahulugan. Ang unang salita ay nasasabik. Pangalawa, ang salitang aparador. Ikatlo, yung salitang entablado. Ikaapat, ang salitang kampante. Kalima, ang salitang nagtimpi. At ang panghuling salita ay ang salitang maaninag. Ngayon, gagamitin natin yung salita sa pangungusap. Nasasabik akong makita ka. Yung salitang aparador, kunin mo sa aparador ang damit na bago kong bili para sa iyo. Sa ikatlong salita, kumanta si Loisa sa entablado kasama ang kanyang tiyo. Para naman sa ikaapat na salita, kampante akong nasa mabuti siyang kalagayan ngayon. Sa ikalimang salita, nagtitimpi lang si Greg sa panunukso ni Adrian. At sa panghuling salita, hindi maaninag ni Nene ang kanyang tsinela sa labas ng bahay. Ngayon, ginamit natin ang mga salita sa pangusap kaya aalamin natin ngayon ang kanyang kahulugan. Okay, ang salitang nasasabik ay nagagalak. Ngayon naman, tumungo tayo sa pangalawang salita. Ang salitang aparador ay ang lagayan ng mga damit. Ang ikatlong salita ay entablado na ibig sabihin lugar na idinaos ng pagtatanghal o palabas. Ang salitang kampante, ibig sabihin panatag ang loob o pagiging kalmado.
Samantalang ang salitang nagtimpe ay ibig sabihin pagpipigil at ang salitang maaninag nangangahulugang makita. Ngayon, sisimulan na natin ang pagbabasa ng ating kwento na ang pamagat, si Bebeng at ang bago niyang cellphone. Akda mula sa premyadong manulat na si Sandy Gas at ang mga larawang guhit ay kinuha mula sa web sources. Ngayon, simulan natin ang pagbabasa ng kwento. Malapit nang makatapos ng elementarya si Bebeng at parehas silang nasasabik ng nanay niya sa pinakahihintay na araw. Si Aling Bebang halos hindi na makatulog kakaisip kung anong ireregalo sa nag-iisang anak. Isang araw, namasyal si Bebeng sa bahay ng isa niyang kaibigan at nagkaroon ng oras si Aling Bebang na bumili ng sorpresa para sa anak. Dali-dali siyang pumunta sa pamilihan at doon nakakita siya ng isang cellphone. Sakto to! Medyo malayo ang paaralan na papasukan ni Inday sa sekundarya. Kakailanganin niya ito. Wika ni Aling Bebang. Nagkasya ang pera ng matanda para sa bagong cellphone na ireregalo sa anak na magtatapos sa elementarya. Pagka-uwi nito sa bahay, agad-agad niya itong binalot at itinago sa isang aparador. Bago natin ipagpatuloy ang kwento, ay susukatin muna natin ang inyong kaalaman at pagkaintindi. Para sa unang tanong, saan tumungo si Aling Belen upang bumili ng cellphone para sa kanyang anak na si Bebang? A. Sa parke. B. Sa pamilihan. C. Sa opisina. O titik D. Sa paaralan. Ilapag nyo na ang inyong sagot. Okay? Ang tamang sagot para sa unang tanong, kung saan tumungo si Aling Belen upang bumili ng cellphone para sa anak, ay titik B. Napakahusay. Tama ang inyong sagot. Tama ang sagot ni na Chamberlain Denver de Leon, Ridenia May de Benegracia, Cyril Duhali, Francesca Felicitas, at Redenia Divina Gracia. Palakpakan naman natin ang kabataang ito. Ayun naman, ipagpatuloy natin ang pagbabasa ng kwento. Lumipas ang isang linggo at tumating na ang araw na pinakahihintay ni Aling Bebang at Bebeng. Mangyak-ngyak ang matanda habang isinusuot sa anak ang medalya sa ibabaw ng entablado. Pagkatapos ng seremonya, nagpakuha ng litrato ang mag-ina. Inabot rin ni Aling Bebang ang kanyang sorpresa kay Bebeng na agad naman itong binuksan. Nako, bagong cellphone! Yay! Salamat, Nay! May cellphone na ako! Ani Bebeng. Simula nung gabing iyon, palagi nang nakatutok sa cellphone si Bebeng. Kahit bakasyon, malimit na silang makapag-usap ng nanay niya. Palagi niya kasing ka-text at katawagan si Boyet. Alam mo, Beshi, makikita kami ni Boyet bukas. Sa wakas, makikilala ko na rin siya. Siguro gwapo siya, no? Matangkad, maputi. Kwento ni Bebeng sa kaibigan niyang si Gigi. Para sa ikalawang tanong, ano ang sorpresang iniabot ni Aling Bebang kay Bebeng? A. Candy. B. Problema. C. Cellphone. O titik D. Isang kwintas. Lapag niyo na ang inyong sagot. Para sa unang tanong, ang tamang sagot ay okay, ang tamang sagot ay titik C. Matalino ng mga mag-aaral na ito. Nasungkit nila yung tamang sagot. So tamang sagot ni Kylie Bolo, Alaya Domlao, at Redenia de Venagracia. Okay, so ngayon naman ipagpapatuloy natin ang ating pagbabasa ng ating kwento. Narinig ni Aling Bebang ang mga sinabi ni
ni Bebeng kay Gigi tungkol kay Boyet. Tinawag niya ang anak at kinausap ito. Teka, Beshi, tawag ako ni Nanay. Tatawag na lang ako sa'yo ulit. Bye! Nay, bakit po? Tanong ni Aling Bebeng sa ina. Ano yung narinig kong makikipagkita ka sa hindi mo kakilala? Ganun ka ba kakampante na mabuting tao yan? Sa cellphone mo lang nakilala? Paner mo ni Aling Bebang. Kaya nga makikipagkita, Nay, nang magkakakilala kaming dalawa. Hirap naman sa inyo, minsan na nga lang ako lumabas. Marami pa akong maririnig. Sagot ni Bebeng at padabog na pumasok sa kwarto niya. Nagulat si Aling Bebang sa inasal ng anak. Dati-rati ay hindi ito magawang sagot-sagutin siya ng ganon. Nagtimpi na lang matanda at pinagpatuloy ang pagluluto ng kanilang hapunan. Kinabukasan, pagkagising ni Aling Bebang ay wala na ang anak sa tabi niya. Inisip na lang niya na marahil ay kasama nito ang kaibigang si Gigi. Hindi man lang nagpaalam si Bebeng sa kanya. Para sa ikatlong tanong, bakit sinermona ni Aling Bebang si Bebeng? A. Dahil kausap niya si Gigi. B. Dahil tinatamad siyang bumangon. C. Dahil nasunog ang kanyang sinaing. O titik D. Dahil makikipagkita siya sa taong hindi niya kilala. Ano ang inyong sagot? Lapag nyo na. Okay, tingnan natin ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay titik D, marunong. Tama ang sagot ni Rubilin Toledo, Alea Dumlao. Halos lahat ay nakasungkit ng tamang sagot para sa ating ikatlong tanong. Ngayon naman, ipagpatuloy natin ang ating pagbabasa. Bumangon na ang matanda, nagluto ng almusal, at inihanda ang kanyang mga paninda sa araw na iyon. Pagkatapos kumain ay lumakad na siya, dala-dala ang kanyang mga lutong bibingka. Naglako si Aling Bebang malapit sa parke. Marami ang bumili sa kanya at noong papaalis na siya para umuwi na siya ng bahay ay nakita niya si Bebeng buhat sa malayo. Kahit hindi niya masyadong maaninag ang mukha ng anak, alam niyang umiiyak ito. Nak! Inday! Ano nangyari sa'yo? Ba't ka umiiyak? Tanong ni Aling Bebang sa anak. Ikaapat na tanong, sino ang nakita ni Aling Bebang sa parke? A. Si Bebeng. B. Si Gigi. D. C. Si Boyet. O titik D. Si Mang Kanor. Ano ang inyong sagot? Ilapag nyo na. Matatandaan na itong si Aling Bebang ay naglako ng kanyang kakanin sa parke at buhat sa malayo ay nakita niya ang tamang sagot ay titik A. Nakita niya ang kanyang anak na si Bebeng. Okay, dahil live na live tayo, minsan nagkakaroon tayo ng problemang teknikal. So ang tamang sagot ay titik A. Okay, pagpatuloy natin yung kwento. Nay, nawawala po si Boyet. Tangan niya po yung bag ko. Kanina nag-uusap lang kami rito. Tapos biglang naiihiraw siya kaya umalis saglit. Sabi nito habang umiiyak. Kinuwento ni Bebeng na nakita sila ni Boyet sa parke. At pagkatapos ng isang oras ng pag-uusap ay nagpresinta itong bitbitin ang bag niya. Habang naglalakad sila ay isinabit ng binata ang bag ni Bebeng sa balikat nito. Kung kaya't nahiya na siyang kunin ito. Kasama sa nawalang bag ni Bebeng ang bagong cellphone na ipinag-ipunan at binigay ng nanay niya sa kanya. Lubos ang kanyang pagsisisi dahil hindi siya nakinig kay Aling Bebeng. Para sa ating ikalima at panghuling tanong, ano ba ang pinagsisisihan ni Bebeng sa huli? A. Ang hindi pagsunod sa payo ng ina. B. Ang pagkawala ng kanyang bag at cellphone. C. Ang pakipagkita kay Boyet.
O titik D, ang di pagsama kay Gigi sa kanyang lakad? Ano ang inyong sagot? Ilapag nyo na. Para sa ikalimang tanong, ang tamang sagot ay titik A, kapuri-puri. Nasungkit ninyo ang tamang sagot. Dahil hindi nakinig sa kanyang ina, si Bebeng, kung kaya nawala ang kanyang bag, kasama na doon ang regalong cellphone mula sa kanyang ina. Maraming salamat sa inyong pakikinig, mga magiliw kong manonood at tagapakinig. Maraming salamat sa patuloy na pagsusubaybay sa programang ito. At kukunin ko na rin ang pagkakataong ito na batiin ang nasa likod ng matagumpay na pag-i-airy ng programang ito. Unang-una sa ating Panginoong Hesus na nagbigay sa atin ng lakas upang mapahusay ang ating pagbabahagi ng kwento para mabigyan ng inspirasyon ng ating mga mag-aaral. Pumapangalawa sa mga bumubuo ng mga personalidad, no, na mula sa ating sangay, Panabo City Division, ang ating PWG committee na pinamumunuan ni Sir Aceron, na kung saan kahalili niya ngayon si Sir Rolando Obeson na kanina pa nakaantabay upang i-assist tayo sa problemang teknikal. Sa ating moderator, si Ma'am Sheila May de los Reyes, hello ma'am. Sa aking punong guro, Madam Memia Bienpesto, at kaguruan sa Filipino Department ng Panabo City National High School, sa aking pamilya, at syempre sa aking mga manonood na binubuo ng aking mga mag-aaral from grade 7. Hello po at naway naibigan niyo po ang aking kwento. Muli ito po si Ginoong Arcel Gakasan at kailangan anumang payo na ibibigay ng ating mga magulang ay ikintal natin at sundin natin sapagkat kailanman walang payo na ibinibigay ang ating mga magulang na ikasasama sa kanyang mga anak. So maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. Bye! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Maraming salamat po, Ginoong Arcel W. Gakasan ng Panabo City National High School na nag-iwan sa atin ng isang magandang lesson ngayong umaga. Kailangan kailanman ay walang magulang na pumapayo sa anak na ikakasama nito. Huwag agad tayong magtiwala sa mga taong hindi natin kakilala. Again, that is a good reminders for all of us. So thank you once again, Sir Arcel of Panabo City National High School. And this moment, dumako tayo sa ating kwento ng mga bayani. At ang ating kwentista ngayong umaga ay nagmula sa Rizal Elementary School. At ang kanilang school head ay si Ma'am Ramelin F. Antalan, Principal 2. And the reading program is Rizal, Reading Ingenuity, Zealous to Achieve Learning. At ang kanya pong kwento na ibabahagi sa atin ngayong umaga ay ang talambuhay ni Francisco Daguhoy. Please help me welcome our storyteller, Ma'am Leah Grace M. Lau. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Magandang buhay at magandang umaga sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga manonood natin dyan at mga tagapakinig. Bago ako magbibigay ng kwento, ipakilala ko muna ang aking sarili. Ako pala, si Teacher Leah Grace Lau, ang kwentista ninyo ngayong umaga, na nagmula sa Aralang Elementarya ng Rizal, na nagtuturo sa ika-6 na baitang. Kasama ko ngayon
si Renz Christian Abad bilang aking pupil interactor. Magandang umaga, Renz. Hello, Renz. Magandang umaga po. Okay. Kumusta ka, Renz? Maganda po ang pakiramdam ko ngayon. Bakit naman? Excited po. Sige. Excited po kung Pwede magsagot po bang mga tanong. ipakilala mo muna yung sarili mo sa ating mga manunood at tagapakinig? Oo po. Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Lance Christian Abad, grade 6 SSES. At ang guro ko po ay si Ma'am Ruby Maambong. Yan lang po. Okay. So, handa ka na bang makinig sa kwento natin ngayong umaga, Renz? Yes po. Yung ating mga tagapanood dyan, tagapakinig, handa na rin po ba kayo? Okay. Dahil handa na sila, uumpisahan na natin ang ating kwentuhan ngayong umaga. Okay. Ang ikukwento ko ngayon ay ang talambuhay ni Francisco Daguhoy. Pero bago pa natin umpisahan, may mga salita pa tayong hahawanin na makikita at matatagpuan natin sa kwento ngayon. Okay. Renz, basahin mo nga ang unang salita. Rebellion, paghihimagsik o pag-aalsa ng mga tao sa laban sa pamahalaan. Okay. Pangalawa, dayuhan. Mga taong baguhan o mga taong galing sa ibang bansa. Kabesa di barangay, namumuno sa isang pamayanan o barangay kapitan kung tawagin natin ngayon. Dagon or dagon, agimat o anting-anting sa isang sistema ng mahika na nagbibigay bertod at galing ng isang tao. Okay, Renz, basahin mo ang pinakahuli. Hoyohoy, hihip ng hangin. Okay. So yan ang mga salitang ating makikita ngayon sa ating kwento. So handa na ba ang lahat? Okay. Kilala ang probinsya ng Bohol sa angking ganda at yaman ng tanawin. Ang mga Boholanos bilang malambing at masayahin. Sa isla ng Bohol naganap ang pinakamatagal na revolusyon laban sa mga dayuhang Espanyol. Pinamunuan ito ng isang Boholanong bayani na kasama ng mga Boholanos sa mahabang pag-aalsa sa probinsya ng Bohol. Ang nasabing revolusyon ay nagsimula noong 1744 at natapos sa taong 1829. Alam niyo ba na nagtagal ito sa loob ng 85 taon ang pakikipaglaban ng mga Boholanos? Si Francisco Daguhoy, na kilala rin bilang Francisco Sendrijas, ay bayaning Pilipino na naging tanyag sa kanyang pamumuno sa may pinakamahabang revolusyon at tinawag itong Daguhoy Rebellion sa panahon ng kolonyalisasyon sa kasaysayan ng Pilipinas. Francisco Sendrijas sa tunay na pangalan o mas kilala sa pangalang Francisco Daguhoy ay isinilang noong Enero 1, 1724 sa Barangay Kambituon, Inabanga, Bohol. Ang kanyang mga magulang naman ay sina Narcesa Sendrijas at Apolinario Sendrijas na kapwa mga Boholanos. Ang nasabing bayani ay dito na rin lumaki at kinilala na tubong Inabanga sa probinsya ng Bohol. Katunayan, nagsilbi siyang kabesa di barangay o isa sa mga kapitan ng barangay sa lalawigan bago niya pinamunuan ang malawakang revolusyon. Ngayon, meron tayong tanong. Ang unang tanong,
Saan naganap ang pinakamatagal na revolusyon sa kasaysayan ng Pilipinas? A. Sa isla ng Bohol. B. Sa isla ng Camotes. C. Sa isla ng Samar. Pero bago sagutin ni Renz, tingnan muna natin yung mga sagot sa ating mga manunood dyan. Ano ang tamang sagot? Si Syra Faith Plaza sumagot ng titik B. At Renz, sa iyo, ano ang tamang sagot? Ang sagot ko po ay letrang A. A. Sa isla ng Bohol. Tama ba si Renz at mga manunood? Okay. Ang tamang sagot ay titik A sa isla ng Bohol. Ang pangalawang tanong. Kailan ipinanganak si Francisco Daguhoy? Kailan ipinanganak si Francisco Daguhoy? A. Enero 1, 1724. B. Enero 24, 1744. C. Mayo 7, 18, 27. Renz, ano ang tamang sagot? Ang sagot ko po ay letrang A. Okay, tingnan natin kung tama ba si Renz. Okay, ang tamang sagot ay Enero 1, 17 at 24. Ang sunod na katanungan. Sino nga ba si Francisco Daguhoy? Sino nga ba si Francisco Daguhoy? A. Isang Bisayang bayani na isinilang sa Visayas. B. Isang Boholanong bayani na may pinakamatagal na revolusyon sa probinsya ng Bohol. C. Isang Espanyol na bayani na namuno sa probinsya ng Bohol. Ano ang ating kasagutan? Renz. Ang sagot ko po ay letrang B. Tingnan natin kung tama ka. Okay. Titik B. Isang Boholanong bayani na may pinakamatagal na revolusyon sa probinsya ng Bohol. Sunod na katanungan. Ano ang tunay na pangalan ni Francisco Daguhoy? Ano ang tunay na pangalan ni Francisco Daguhoy? A. Francisco Sendrijas. B. Francisco Javier. C. Francisco Baltasar. A. Francisco Sendrijas. B. Francisco Javier. C. Francisco Baltasar. Ano ang ating kasagutan? Renz. Tama nga ba si Renz? Tingnan natin ang tamang sagot. Oo. Ang tunay na pangalan ni Francisco Daguhoy ay Francisco Sendrijas. Ang sunod na katanungan. Ilang taon pinamunuan ni Francisco Daguhoy ang pinakamatagal na revolusyon sa kasaysayan ng Pilipinas? Ilang taon pinamunuan ni Francisco Daguhoy ang pinakamatagal na revolusyon sa kasaysayan ng Pilipinas? A. 65 taon. B. 75 taon. C. 85 taon. Ano ang ating kasagutan? Renz. Ang sagot ko po ay letrang C, 85 na taon. Tama ba si Renz? Tingnan nga natin. Oo. Ang sagot ay 85 taon.
Okay, ipagpapatuloy ko muna ang ating kwentuhan ngayong umaga. Daguhoy ang ipinangalan sa kanya dahil sa suot niyang dagon sa salitang Bisaya o agimat sa wikang Filipino na pinaniniwala ang nagbibigay sa kanya ng hoyohoy sa salitang Bisaya na ang ibig sabihin ay hihip ng hangin. Ito ang sinasabi nilang kapangyarihan daw ni Daguhoy. Ayon sa mga lokal na alamat, ang anting-anting o agimat na laging suot ni Daguhoy ang nagbigay sa kanya ng sobrenatural na kakayahan. Halimbawa, ang paniniwalang hindi siya tinatabla ng pananakit ng mga kaaway. Kaya naman, suot niya ang likas ng kaniyang katapangan. May paniniwala rin na kaya niyang utusan ang hangin para makatalon sa mga kabundukan at makatawid sa ibayong pangpang ng ilog. May kakayahan din umano siyang maging invisible at makakita sa madilim na kuweba. Ito ang sinasabi nilang kapangyarihan niya. Kaya naman, ang 20 gobernor-heneral na namuno sa mga ekspedisyon ay hindi nagtagumpay upang sugpuin ang himagsik ni Daguhoy. Nakontrol niya ang malaking bahagi ng Bohol laban sa mga Espanyol. Kinilala si Francisco Daguhoy bilang leader ng longest insurrection. Namatay si Francisco Daguhoy sa edad na 76 noong Enero 1, 1800 taon. Sa Talibon, Bohol, ngunit hindi sa pakikipaglaban, kundi sa katandaan nito. Ang sinimulan niyang pag-aalsa ay nagpatuloy kahit siya ay namatay na mula noong 1744 at nagwakas ito ng 1829. So yan ang unang yugto ng ating kwento ngayong umaga. Pero meron tayong mga katanungan bago tayo magwawakas. Okay. Ang unang katanungan. Saan galing ang pangalang Daguhoy? Renz, nandyan ka pa ba? Saan galing ang pangalang Daguhoy? A. Sa dahon at hangin. B. Sa bundok at ilog. C. Sa dagon at hoyohoy. Nandyan pa ba si Renz? Ano ang tamang sagot sa ating tanong ngayong umaga? Okay. Ang tamang sagot ay ang pangalang Daguhoy ay nagmula sa dagon at hoyohoy. Okay, tama. May sumagot tayong manunood. Titik C ang kanyang sagot. Okay, next. Ayon sa lokal na alamat, ang agimat o anting-anting ay isang kakayahan na A. Sobrenatural. B. Superhero. C. Superman. Uulitin ko. Ayon sa lokal na alamat, ang agimat o anting-anting ay isang kakayahan na A. Sobrenatural. B. Superhero. C. Superman. Ano ang sagot, Renz? Aba, mukhang nag-iisip pa si Renz sa kasagutan natin. Ay, teacher. Sorry po. Pakiulit po ng tanong, teacher. Ayon sa lokal na alamat ng agimat o anting-anting, ito ay isang may kakayahang ano? A. Sobrenatural. B. Superhero. C. Superman.
Okay. Ang Si sagot ko, Ashley Jane de los Santos ay sumagot ng titik A. Ikaw, Renz, ano ang sagot mo? Si letrang A po. letrang A, Sobrang tama. natural. Sumagot din si Iron ng titik A. Next, nakatanungan. Ayon sa lukat, okay, sobrenatural. Ano ang tawag sa palaging sinusuot ni Francisco Daguhoy? Ano ang tawag sa palaging sinusuot ni Francisco Daguhoy? A. Kwintas. B. Dagon. C. Hoyohoy. A. Kwintas. B. Dagon. C. Hoyohoy. Ano ang tamang sagot? Renz. Sagot ko po ay letrang B. Okay, si RV ay sumagot din ng letrang B. Syra Faith Plaza sumagot din ng letrang B. Ano ba ang tamang sagot? Okay, ang tamang sagot ay Dagon. Ang sumunod na katanungan. Ilang taon si Francisco Daguhoy nang namatay? Ilang taon si Francisco Daguhoy nang mamatay? A. 17, B. 85, C. 76, A. 76, B. 85, C. 76. Ano ang inyong mga kasagutan? Renz. Opo. Ang sagot ko po ay letrang A. Okay. Tama ba si Renz? Sa letrang A? Okay. Si Francisco Daguhoy ay namatay sa edad na 76. Okay. Hanggang dyan lang muna ang kwentuhan natin ngayong umaga. Salamat sa pakikinig ng lahat at sa mga manunood dyan. Bago ako magtatapos, pasalamatan ko muna si Renz na aking pupil interactor ngayong umaga at ang kanyang mga magulang sa pagpahintulot sa kanya na maging kausap ko ngayong umaga. At sa kanyang teacher, advisor na si Teacher Ruby Maambong. Maraming salamat, ma'am. Pasasalamatan ko rin ang aking principal sa pagpahintulot niya na makapunta ako dito, Ma'am Ramilin F. Antalan, sa oportunidad na ibinigay ni Ma'am Maris Hayuma po. Maraming salamat. Sa aming reading coordinator na si Katrina Gonzalez. Salamat, ma'am, sa suportang ibinigay always. At sa lahat ng TWG ng AIM New Visayas Radio po. Maraming salamat at hanggang sa muli. Paalam! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. At yan po si Ma'am Leah Grace M. Lau ng Rizal Elementary School kasama ang kanyang people interactor na si Renz Christian Abad na naghatid sa atin ng kwento o isang kwento ng mga bayani, ang talambuhay ni Francisco Daguhoy. Ayan po, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat din kay Renz at sa kanyang pamilya na binigyan siya ng suporta upang makasali sa ating Unlimited Stories for Reading Delights this very day. Maraming salamat po. At dito po nagtatapos ang ating mga pagkukwento. Pero bago po tayo
tuluyang magtapos ngayong umaga, magre-recap muna tayo sa ating lahat ng mga storytellers at sa lahat ng ating mga people interactors na naging bahagi sa atin ngayong umaga dito sa Unlimited Stories for Reading Delight, October 15, 2021. Ayan po. Maraming salamat, Ma'am Dina M. Papa of the Lisay Elementary School, Ma'am Garden Lynn S. Arisgado of Rizal Elementary School, Ma'am Jeneline Hamago of San Vicente Elementary School, Ma'am Jenly R. Muanya of New Visayas Central Elementary School, Ma'am Ruby C. Montajes of San Vicente National High School, Sir Arcel W. Gakasan of Panabo City National High School, and Ma'am Leah Grace M. Lau of Rizal Elementary School. Sa lahat din ating people interactor, maraming salamat din. Chris Ethan Albo of the Lizay Village Elementary School, Cyrus John U. Rojas of Rizal Elementary School, Hainel Malumba of Hainel Malumbaga of San Vicente Elementary School, Dexel M. Rapas Jr. of New Visayas Central Elementary School, Renz Christian Abad of Rizal Elementary School. Ayan po, marami pong salamat. And we also give thanks to the following DepEd officials natin na sila talaga yung nagli-lead sa atin para maka-put up tayo ng ganitong klaseng programa na siguradong kakupulutan ng magagandang aral ng ating mga mag-aaral. To Dr. Reynante Solitario, our school's division superintendent, maraming salamat po. And also to Ma'am Rafi the Giraffe, our assistant schools division superintendent, and of course to Sir Januario Yamota, our CID chief, to Ma'am Eileen Anyunuevo, our SGOD chief, to our education program supervisor in reading, or in English, as well as our division reading coordinator, Ma'am Maria Perpetua Angelita Gislauto, to our education program supervisor in Filipino, Sir Peter Mijares, and of course our education program supervisor in Araling Panlipunan, Ma'am Mariza Vihayoma, to our education program supervisor in MTV, Ma'am Giovanni Aguilar, at sa lahat po ng ating mga education program supervisor dito sa Panabo City Division. And of course, sa lahat po ng ating public schools district supervisors at sa lahat po ng ating public elementary secondary school heads, sa lahat po ng ating mga nanonood at mga tagapakinig sa ating Unlimited Stories for Reading Delights today, maraming salamat po. And of course, hindi din natin kakalimutan ang ating Division Digital Media Production Team. Ayan, magpapasalamat din tayo sa kanila, headed by our Oval Production Director, Sir June Aguilon. To our floor director, Sir Neil Michael B. Ases. To our technical director, Sir Tyrone Duhali. And of course, to our station manager, Sir Januario Yamota. To our executive producers, our schools division superintendent, Dr. Reynante Solitario, and of course to our assistant schools division superintendent, Ma'am Febigay Repamonte. Maraming salamat po. Hindi din natin kakalimutan na magpasalamat kay Ma'am Alexandra Chu at saka kay Sir James Chu for allowing us to air in Panabo Cable TV Channel 1. Maraming salamat po. At sa lahat po ng ating mga TWGs for today, headed by Sir Roland Obeso, at sa lahat po ng mga TWG natin dito sa New Visayas Central Elementary School na naging bahagi sa atin ngayong umaga dito na mapahitabo jud ang ato ang Unlimited Stories for Reading Delights na hapsay kaayo. Maraming salamat. Also to Sir Charlie Aceron, to Ma'am Kimberly Absin, to Ma'am Davila Ramos, to Ma'am Jen Limuania, of course to Ma'am Lenny Pausal, to Ma'am Ayo Marie Cardona, and of course to Ma'am Catherine Sale. Maraming salamat po sa inyong suporta sa
programang ito. And do not forget also to like our page, the Panabo City Division Reading Delights. Ayan po. Thank you for spending your time with us and we hope that you are all having fun today. Sa lahat po na nanonood sa atin, dito sa DepEd Panabo City YouTube channel, Facebook Live at TV channel or Cable TV Channel 1, maraming salamat po. At sa lahat na nakinig sa atin dito sa New Visayas On Air, 99.0 AM Radio for a good start. Maraming salamat po. See you again sa ating next Friday or sa ating next episode dito lang sa Unlimited Stories for Reading Delights with the partnership of TV Aralan of Panabo City. Daghan kayong salamat sa inyong kanunayan nga suporta dinhi sa atong programa. Ako po ang inyong host for today. I am Teacher Sheila Marie S. de los Reyes at nagsasabi sa ating lahat, when it is Friday, it's Reading Day. God bless everyone and keep us safe. God bless. Panabo City Division, through its Reading Delights program, promotes the Panabo Club following the policy of take a book, leave a book. This program aims to make every learner a reader in his or her own grade level and be a proficient reader. We all know that it takes a village to make this happen. Kiosks shall be put up in all strategic places of the city and all barangays. All barangay councils shall be tapped to put up kiosks in the respective schools, offices, among others. Furthermore, through the hashtag Share a Book activity of hashtag Reading Delight, donations of books shall be activated to increase the number of reading materials. Panabo Club also integrates the Project Watch or We Advocate Time Consciousness and Honesty. Each and every person must leave a book before he or she lends one. By so doing, there shall always be available books for whoever wants to borrow. The Bayanihan spirit of Brigada Escuela is also alive in this activity, encompassing the saying, it takes a village to make a learner a reader. Come and join us, and let us cultivate the love for reading among learners. This is the forefront of eradicating illiteracy, aiming for Panabo City to be a reading city. Panabo Club. Take a book, leave a book.